Maraming salamat sa huli mong ibinahagi, no, Jazzmine. Nung kabataan ko, madalas mag-brown out. Kaya pag nasa middle of a play, biglang nagba-brown out. Sige, hihinto ang lahat and then saka magpapatuloy. Ngayon, sa panahon natin ngayon sa Zoom, ang pinaka-brown out yung pagkawala ng connection. So, sa mga nanonood sa live, maraming salamat at bumalik kayo sa panonood sa amin. At ngayon magpapatuloy tayo. Nawala tayo dun sa pagpapatuloy ng mga reaksyon. Simulan natin dito kay Ram. Ram, may reaction kang ibabahagi sa performance ni Jazz? Yes. Hi, Jazz. Actually, same comments po with Ate Jhayle. I really admired the structure of the poems when I was reading it, and even more so when they were performed. Kasi you know how easy it is to like sprinkle embellishments sa spoken word. 'Di ba sobrang dali mag-add ng mga irrelevant lines. Pero sa mga poems mo, even on the page and when you performed it, walang patapon na linya, which is very commendable. Ang galing mong mag-defamiliarize. You have this one line na sana ako na lang yung nagsulat or nakapag-isip. Yung sa The Faceless Man, first stanza, yung once he got so close, I felt his breath upon my neck, his grip on my wrists, his body a heavy weight that drowned my lungs. Ang grabe yung sensation, yung his body a heavy weight that drowned on my lungs kasi may added weight, may dagdag na bigat doon sa linya na yun because of that defamiliarization. Tapos dun sa hero naman, again, walang patapon na linya. Each line powerful. Siguro ang tanong ko lang is for both pieces, what are their histories? I think kasi on their own, they're already powerful. But I think if na-include yung histories, like for example, sa The Faceless Man, what was the event or what were the events that prompted the existence of that faceless man? I think, or did that man just appear out of nowhere? And also, follow-up question na rin, in general lang naman to, Jazzmine, do you think it's easier to write about something that's sad or something that makes you angry than things that make you happy? Yun po. And why? If yes, if mas madali sa'yong magsulat ng mga things that make you sad or angry, why do you think that is? Yun po. Thank you, Ram. Bago tayo magpatuloy sa next na reactor, Jazzmine, masasagot mo ba? Parang ako, nakilala kita ng konting-konti dun sa creative process, dun nga sa sinulat mo na writing as a Pisces, no? So baka may bahagi mo doon para masagot ang tanong ni Ram at saka kung ano pang gusto mong sabihin, Jazzmine. Yun po. Thank you po. Thank you, Ram. Yan. Yun dun sa history, yung nga pong kanina, yung sinabi ko, yung sa hero, yun siya, yung nakita ko yung news na yun. Tapos minsan kasi merong mga news na, alam mo, yung parang tumatatak na lang sa'yo, tapos hindi mo sure kung bakit mas effective, parang mas may emotion na na-bring out sa'yo dito sa balita na to, kaysa dun sa iba, ganun. So yung nga pong unang poem, yung hero, galing siya din sa news na napanood ko no kay Winston Ragos. Tapos nag-research ako ng kaunti tungkol sa kanya. Tapos yun, tapos parang yun na, naramdaman ko na what if, hindi ko alam kung parang ang nasa thought process ko nung sinusulat ko siya, nagsisisi ba siya na naging sundalo siya, or sinisisi ba niya yung sarili niya, or sinisisi ba niya yung mga kasama niya, or may iba siyang sinisisi, ganun. Parang inaano ko na,
parang hindi ko alam kung medyo insensitive yung dating, pero ang thought, parang nilelecturean ko siya ng very light na, ito yung ginawa mo, tapos ito yung ginawa nila sa'yo, okay lang ba sa'yo yun? Ganun. Tapos may mga ganung instances na parang, dahil hindi ko sariling memory yung ginagamit ko dun sa piece ng tula, parang sinusubukan kong ilagay yung sarili ko na kinakausap ko yung tao na nagmamay-ari ng memory na yun. Yun. Tapos yun dun sa The Faceless Man naman, ano siya, napakatagal bago ako nagdesisyon na isulat yun to lang ito. Kasi hindi ko alam, parang may mga, yung sinulat ko doon sa creative process ko na ipinasa ko para dito sa workshop, minsan meron tayong mga alaala na parang ayaw mong i-acknowledge na nandyan siya. Ganon. Kaya ang sobrang tagal bago ko siya naisulat. Ano siya, dahil na-hold up ako nung ilang years ago. Tapos parang ang nangyari, nasa tricycle ako nun. Tapos parang biglang bumaba na lang siya, tapos ano yung mga gamit mo. Tapos kasi sa Batangas, taga Batangas po kasi ako. Tapos sa Batangas, meron kasing mga doon, yung may mga daan na puro damuhan pa, ganyan, tapos madilim. Yun, tapos parang nung nangyari yun, edi nakauwi ako ng bahay. Tapos parang tuwing pipikit ako, naalala ko siya. Pero hindi ko naalala yung mukha ng hold-upper. Parang ang weird na nung mga nangyayari yun, it all happened in a blur. Alam ko na nandun siya, pero hindi ko maalala yung itsura niya. Kahit nung inano namin siya, parang pinablatter and everything, hindi ko naaalala yung itsura niya. Pero naalala ko na may mahigpit yung hawak niya sa kung ano hawak niya. Naalala ko na kung anong tunog ng boses niya. Naalala ko yung ibang bagay. Maliban na lang sa itsura niya. So parang yun yung history nung to lang yun. Tapos, yung dun sa isang question na kung mas madali bang para sa akin na magsulat ng mga malungkot kaysa masayang tula. Feeling ko kasi kalimitan yung mga mas paano ba? Yung mga masasayang bagay, hindi ko siya parang masyadong in the moment pag sobrang saya ko. To the fact na hindi ko siya masyadong nire-relieve ng paulit-ulit sa utak ko. Dahil alam ko na magkakaroon ulit ng ganong happy moments. Kesa pagka yung mga sobrang lungkot o sobrang nakakatakot na bagay, parang mas matagal siyang, ang weird no? Parang mas matagal nag-stay sa utak ko yung mga malungkot na bagay. So nagkakaroon ako ng instances na paulit-ulitin siya, na katulad nun sa The Faceless Man, yung instance na yung sa Grab driver. Nangyari talaga siya. Tapos, parang pagkatapos nun, ang ilang beses kong self-evaluate yung sarili ko, nung sinusulat ko yung tulang to na, bakit parang mas madali ko siyang maalala. Though, sa tunay na buhay, hindi naman ako malungkot na tao, masaya naman ako. Siguro may something lang na parang mas tumatatak sa akin, yung mga malulungkot or nakakagalit na experiences, kaya mas madali ko siyang naisusulat. Kasi mas madali ko siyang nababalik-balikan. Kesa doon sa masasaya na mas in the moment ako na parang may kausap nga ako dati, sabi niya yung happiness is a very fleeting emotion. Chika. Napakadrama. Pero ayun, yun po. Nasagot ko po ba lahat ng tanong? Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat, Jazz. Maraming salamat din sa tanong mo, Ram. Ang takeaway ko dun sa sagot mo, Jazz, parang practice in empathy, yung power ng piece ng hero, no? And then yung overcoming trauma naman, yung sa Faceless Man. So, thank you. Philip, ang susunod nating reactor. Sige, Philip. Ayun, magandang umaga po sa ating lahat, no? May audible, nadidinig po ba ako ng maayos? For tech check lang. Ayun, sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, maraming salamat sa inyo. And of course, kay Ma'am at saka kay Jazzmine. Ano lang, simple lang yung question to. Parang wala lang, question lang talaga. Ano yung paborito mong brand ng sinulid, Ate Jazz? Joke lang. Masyado kasi tayo malungkot. And then, nagtatanong ako kung anong paborito niyong brand ng sinulid kasi ang galing-galing niyo pong manahe ng mga salita.
ang galing niyo pong maghabi ng mga letra't kataga, no? Kasi yung hero, tsaka yung the faceless man, no? Actually, yung, by the way, congratulations pala kay Heidelin Diaz, no, for winning the first Olympic gold sa Philippines. And speaking of Heidelin, yung hero mo na piece is one word, weightlifting. Yun lang talaga. Nagtataas siya ng bigat. Ano yung ibig sabihin bigat? Sinabi natin kanina, it's about the ragos, no, situation, or kahit yung hindi taga si ragos, yung ragos ng kapitbahay mo, yung ragos na kakilala mo na ano, no, yung parang symbolism ni ragos. So, it's weightlifting na talagang inaangat niya yung bigat ng emosyon at para kang gagambang mananahi na talagang yung last line, oh how easy it is to dispose a weapon that no longer knew how to kill. Eh kung nanonood ka sa isang bar or sa isang coffee, parang gusto mo na ihulog yung mug tsaka aalis, no, sarado yung pinto. Tapos tatakbo palabas. So doon naman sa sa The Faceless Man, actually tatlo kami dito sa sa hotel. Yun talaga yung tanong natin. Bakit The Faceless Man yung question? At nasagot, no, nasagot na. It's because of that one. And yun yung yun yung maganda sa literatura, yun yung maganda sa panitikan. Kasi kaya nating gawing kahanga-hanga ang mga bagay na hindi ka nais-nais. Yun. So, pagdating naman sa performance, wag na tayong maglokohan, no? Talagang, talagang problema sa atin itong nasa gitna tayo ng screen. Talagang problema sa atin yung virtual kasi hindi tayo masyadong nakakagalaw. No? Nasa gitna tayo ng box, yung parang ganun. So, siguro, justifiable na hindi masyadong nakita yung gestures, ayun. Tsaka, yung emphasis, no, yung sinasabi nila kanina. And yun naman, no, talagang napakagaling ng performance. Ang sarap pakinggan kapag nakapikit yung mata. Masarap siya basahin, masarap siya pakinggan. Siguro, yung sa kwentuhan nyo ni Kuya Ram kanina, no, about so bakit kaya nagtatatak sa atin yung mga bagay na malulungkot? Kasi para sa akin lang, gusto ko lang magdagdag. Kasi siguro yung mga bagay na malungkot, nagmamarka. Kasi minsan, umiiyak tayo, di ba, naiiwan yung luha. Kapag nagkakaroon tayo ng parang sakit sa yung parang nagkakaroon tayo ng kalungkutan or parang nagkakaroon tayo ng experience or ng karanasan na hindi maganda, nag-iiwan talaga ng marka. Eh pag masaya tayo, nare-release natin lahat. Kapag malungkot tayo, ina-accept natin lahat. So that's why siguro, no, na yung pagiging masaya ay hindi natin agad naaalala. But yes, that is a very good performance and a very great writing, no? Memory, yun sa creative, as a creative process mo, no? Memory plus a very good writing is equal to a very great imagery. At dinala mo kami sa kwento ng iyong tula. Congratulations po, Ate Jess. Maraming salamat, Philip. Ang daming quotable quotes sa mga sinabi mo. Kayang gawing kahanga-hanga mga bagay na nakakagambala ba yun? Mga bagay na hindi ka nais-nais. Mga bagay na hindi ka nais-nais. Maraming salamat. Okay. Gusto ko lang din dagdagan, bago ko tawagin ang susunod si Hannah, gusto ko lang din dagdagan, may mga study kasi sa mga emosyon na yung mga positive emotions mas subdued. Mas marami sila, pero mas subdued. Yung mga negative emotions natin mas heightened pag nararamdaman ng tao. I guess, karugtong yun ng kung bakit mas tumatatak na kailangan pa ulitin yung isang negative emotion hanggang sa mag-heal ka actually. Okay? So maraming salamat. Punta tayo ngayon sa reaksyon ni Hannah. Hello, magandang umaga po. Naririnig po ba ako? Maraming salamat po. Sa mga workshop, ang laging tinatanong ay, para kanino ka nagsusulat? Para kanino ka tumutula? At nasagot ito ni Jazzmine ngayong araw. Hindi siya nagtumutula para lang sa kanyang sarili. Naniniwala ako doon. Nakikita ko sa Bisaya na word, tataw, klarong-klaro. Nakita ko na si Jazzmine ay boses ng kanyang panahon, ng kanyang lipunang ginagalawan. Nung mabasa ko po ang kanyang tudang hero, sabi ko, ito yung sa TV, ito yung napaiyak kami ng mama ko dahil yun nga yung sabi ni Jazzmine sa kasaysayan ng kanyang tula na nag-suffer ng trauma yung sundalo, wala sa tamang pag-iisip, tapos sinabing nanlaban. Ito yung mga nagpapabigat sa ating puso. Na tama nga si Philip na parang weightlifting, di ba?
mabigat mabigat na inaangat. Ang bigat ng lipunan, pero at kailangan natin isigaw yun gamit ang spoken word ng haltula. So yun, nakikita ko yung tindig ng manunulat, tindig ng makata, tindig ng isang performer sa mga issue sa kanyang lipunan. At masaya ako na nakababasa tayo ng ganitong mga tula, nakaririnig tayo, napapanood ito ng ating mga Facebook friends ng nasa YouTube, na ito yung totoo ngayon sa Pilipinas. At doon naman sa trauma, akala ko asa faceless man, yun nga nasagot ni Jazzmine yung mga tanong namin dito ni PG at ni Philip, na sino yung faceless man. Ang akala ko yung tama nga po sa sabi ni Sir Steve kahapon, na mayroon tayong iba't ibang interpretasyon sa ating mga nakikita o naririnig. Ang akala ko yung trauma niya is yung faceless man ay yung trauma na ayaw nating harapin. At mayroon po siyang magandang sinabi dito na agree naman po talaga ako dahil pinag-uusapan po natin yung poem as a therapy o may healing nga ba sa tula, may paghilom nga ba. Ang sabi niya dito, the problem with my trauma is that it disappears at sunrise and my body does not seem to know. Naniniwala po ako na hindi ganoon kadaling mag-heal. Tama yung nasa linya, yung taludtod. Na hindi ganoon kadaling mag-heal sa trauma. Nasa proseso ka ng pag-usad, ng pagkilala sa sugat, paghilom ulit, pagkilala sa sugat, paghilom ulit. At napaka-authentic lang ng piece dahil napaka-authentic ng reaction ni Jazzmine na nasa interpretasyon ko lang na oo nga naman, minsan hindi talaga ganun kadali mag-acknowledge ng pain at kumawala sa pain na yun. So maraming salamat Jazzmine, yun lamang po at maraming salamat po sa pakikinig. Maraming salamat, Hana. Napaka-authentic din ng reaction mo sa authenticity ni Jazzmine. Maraming salamat. Weightlifting is the end of the day, is the imagery, I think, of this morning at the very least. Ano? Sundan natin ang reaction ni Hana with Edbert. Yun, mapagpalayang umaga sa ating lahat. Gusto ko simulan yung comment ko sa pag-commend ng tula. Kasi kung papansinin natin, parang hindi na highlight yung mga ironic lines dito na napakarami, no? Like dun sa hero. How can they call you a hero of a war you never truly came back from? How did they fail to see the yung pagke-question ng ganun, nang hindi feeling ko may kalakasan yung ganung pagtatanong kasi ang dating nun kapag nagtatanong tayo, it requires sagot na mangyayari na makukuha usually manggagaling sa kung sinong nakaka-receive ng tanong, kung sino nakakarinig. It adds up to the weight dun sa bigat, dumadagdag siya sa bigat kapag tanong kasi nagkakaroon ng sariling interpretation yung listener Tapos kung papansinin din natin, yung mga linya ang gaganda, how easy it is to dispose a weapon that no longer knew how to kill. Isa sa pinakagusto ko sa mga maiiksing tula is yung pagiging coherent niya. Yung pagiging swak ng images, lahat magkakakonekta. At dahil doon, gusto kong maging antagonist lang sa kanina para lang makapag-create ng konting argument siguro. Dahil nasa palihan naman tayo, feeling ko magandang may konting dalawang ideya na nagko-collide. I would disagree lang dun sa part when Ram told maganda kung yung whole story nasa iisang piece. Kasi feeling ko, habang dumarami yung ikinikwento, lumalawak ang kailangan nating ipintang imahen. Kapag nangyayari yun, nagiging magulo kasi madami tayong hinahanap na images, marami tayong tinitignan. Imbis na nakafocus lang tayo sa iisang coherent na text kung saan makikita natin kagad yung family of words. Kung papansinin natin sa tula, una is yung battle scars, war, blood, cracks, crumble, yung ganun. Nawawala kasi yung ganung essence, nauubusan tayo ng salita habang humahaba yung tula. Yun, gaya ng sinabi ko, habang lumalawak habang dumadami yung kinikwento natin, lumalawak yung kailangang ipinta. Humihirap.
sa bisang akin lang, napansin ko kasi na mabisang writing process na feeling ko i-apply ko sa akin next time kapag nagsulat ako, na dito ko nakuha sa Amelia Lapeña-Bonifacio. Mas madali talagang kumuha ng isang part ng story, saka natin i-expound through images. And feeling ko rin na telling the whole story plays with the listener's mind. It adds up to curiosity. It adds curiosity sa listeners, making it more interesting. Ayun. Yun po. Salamat. Maraming salamat, Edbert. No? Jazzmine, pwedeng mapakinggan natin ulit ang reaction mo dito sa reaction, nito mga nakaraang reaction. Itong kay Edbert, tapos kung kay Hannah, may maidadagdag ka? Ayun po. Yun, maraming salamat po dun sa mga nag-react. Tapos, yun, maraming salamat kay Hannah at kay Edbert. Isa din siguro na gusto kong ano kung nabasa ko dun sa manuscript na minsan dapat hindi mo ina-explain yung yung tula mo. Pero yung dong line sa yung sa The Faceless Man na yung he disappears at sunrise but my body does not seem to know. Tumama din naman po si Hannah dun sa part na parang siya yung mga trauma na ayaw mong balikan, yung mga alaala na ayaw mong balikan. Kasi feeling ko, ano siya, alam mo, parang, sige, i-relate ko na lang po sa sarili ko para mas, alam ko na matatapos din yung instance na yun. Kaso hindi kayang mag-adjust nung katawan ko sa iniisip ko. Kunyari, hanggang ngayon, pag nakasakay ako sa grab o kaya sa taxi, tapos liliko sa madilim, ganyan, maisip ko na baka mamaya bigla siyang tumalikod, tapos may hawak siyang something, o kaya baka mamaya biglang tumigil, ganyan. Parang natatakot pa rin ako hanggang ngayon. Pero, pag nasa na ako, alam ko na matatapos din naman yung ride sa grab o kaya sa taxi, matatapos din naman yung biyahe. Pero sa moment na yon, pag nararamdaman mo ulit yung takot, pag nare-relieve mo yung fear, hindi mo naiisip na matatapos siya. Hindi naiisip, hindi naaalala ng katawan mo na ay pag dumating na tayo sa maliwanag, hindi ka na ulit matatakot. So yun, parang sa ganung part ko makonect din talaga yung sinabi ni Hannah. Pwede nga rin siya na may ganung interpretation. Tapos yung doon naman sa comment din ni Edbert, ayun, isa sa mga major hindi ko alam, na hindi ko kayang gawin siguro ay yung pagsusulat nga ng mahahabang tula. Kasi pag sinulat ko yung mga tula na nasa isip ko, kalimitan na siya, may definite parang isang labas, isang buga, tapos sino siya. Tapos feeling ko katulad nung hindi kami magkaparehas ni Ram nung diniscuss niya kahapon na minsan may mga tula siya na isusulat niya, tapos iiwan niya, tapos babalikan niya. Yung sa process ko naman, parang isang labasan talaga siya. So, pagka ganun, minsan, alam mo yung, hindi ko alam kung nararamdaman nyo din, minsan yung tula yung nagdidikta na tapos na to, hindi mo na siya pwedeng dagdagan. Na yun na siya. O kaya, itong tulang to, ito yung una mong inilabas, tapos feeling mo, hindi pa siya tapos, or may mga tula na, parang yung tula yung nagde-decide para sa sarili niya. Masyado bang parang, pero yun, ganun. Parang ganun yung nafe-feel ko. Kaya kalimitan, ang lumalabas din sa akin ay mga maikli na tula. Dahil, galing, yun nga po, dahil galing siya sa memory. Doon lang siya nabubuhay sa moment na yun. So kung parang i-expound ko pa siya, hindi na siya memory ko. Parang may mga additional na siya. Kasi kalimitan yung mga tula ko, umiikot lang sa kung paano ko mas ma-describe ng maayos yung memory na yun para makita ng mga tao. Yun po. Maraming salamat ulit, Jazz. It reminds me, no, itong prosesong ng pag-uusap natin, itong mga reaction, it reminds me of a workshop, a playwriting workshop na ginagawa ng isang kaibigan ko sa Cebu. Magpapakita lang siya ng isang litrato, tapos yung mga participants gagawa ng mga dula base dun sa litratong yun. Basically, my point is, given the same exact scenario,
iba ang magiging proseso ng reaksyon at therefore pagsusulat at pagpa-perform ni Jazz, ni Ram, ni Edbert, iba-ibang kwento, no? So, I think yung tanong ni Ram, kasi ayon sa style niya, mas yun, ganun direksyon yung gagawin niya. Whereas yung style naman ni Jazz, ito, and then style ni Edbert, bilang reaction sa mga nakikita niya, iba rin yung mga magagawa niya. So I think yun din yun, kanya-kanya tayo ng mga takeaway sa mga experience natin at magiging biyahe. Ano? Meron tayo ngayong phone-in question galing kay Ma'am Richie. What is your relationship with time when you perform? And then does it figure into the writing of the piece? And do you prefer short or long performances? I think yung huling tanong medyo nasagot na, pero pakisagot lang ulit for clarification, Jazzmine. Maraming salamat. Ayun po. Siguro yung sa time habang nagpa-perform, parang mas favorable sa akin para sa audience. Kasi parang pag nagsusulat ka minsan, may isip mo din talaga yung pag masyado bang mahaba, mabobore ba yung audience? Pag masyadong maikli, mabibitin ba sila? Ganun. So feeling ko mas nag-work para sa akin yung mga maiksi tsaka siksik na tula. Dahil feeling ko mas makukuha ko yung attention ng audience sa ganung paraan. Kasi 'di ba kaya naman tayo nagpe-perform kasi lahat tayo may gustong sabihin at lahat tayo gustong mapakinggan. Kahit na minsan sinasabi natin na hindi, okay lang kahit walang masyadong nakikinig sa akin basta magpe-perform ako. Pero ang goal mo kasi talaga para mag-perform ay para maiparating yung gusto mong mensahe. So, kung sige, sabihin natin nakakaunti yung nakakakinig sa'yo, pero at some point, dapat yung goal mo pa rin ay yung kakaunting na nakikinig sa'yo, maramdaman nila yung mensahe na gusto mong iparating. Kaya, yun nga, mas okay sa akin, mas naiisip ko palagi na dapat hindi masyadong mahaba yung tula na ipe-perform ko dahil may certain attention span lang ang mga tao, lalo na sa mga lugar na pinagpa-performan natin pre-pandemic, which is sobrang nakakamiss. Kasi kunyari, di ba, minsan magkakaroon ng, merong mga bar, sabihin natin, conspiracy. Sa conspiracy, pag nandun ka sa loob, tas merong spoken word event, yung mga tao pupunta talaga dun para makinig. So kahit mag-perform ka ng mahabang tula sa conspiracy, okay lang. Kasi ayun yung goal ng mga tao, pakikinggan ka nila. Pero sabihin natin, nagpunta ka sa sa isang food park, sa Sagul, kaya sa Malingap, ganyan. Tapos merong mga audience na pumunta para sa spoken word, pero meron din mga tao na pumunta para kumain lang, ganyan, para mag-inuman with friends. Siyempre, yung dahil nandoon ka na sa platform at mas marami ka ng taong maaabot, i-consider mo rin yung mga tao na pumunta at hindi sila talaga pumunta para makinig ng mga tula. So yun, pag sa mga ganong instances, mas okay talaga na maikli, tapos masiksik, tapos yung nabanggit ng kanina sa language. Kasi isa sa mga pinaka-struggle ko noong una kung sinubukan mag-aral tungkol sa spoken word at sa mga tula, masyadong malalalim yung ibang mga salita na hindi ko naiintindihan. So feeling ko, parang nalalayo ako dun sa nawawala yung point ng tula na feeling ko lahat ng tula ay pinaperform at sinusulat para maintindihan. Ganon. Kaya ang ginagamit ko din na language sa akin ay yung ako mismo sa sarili ko, naiintindihan ko siya. Yun. Tapos yun nga, yun. Tapos yung sa tanong kanina na do you prefer short or long performances, yun nga po, mas maikli pakiramdam ko. Kasi feeling ko, mas nag-work siya kahit sa ang lugar mo i-perform. Ayun po. Maraming salamat, Jazz. At naway nasagot ang mga tanong ni Ma'am Richie. Meron lang ding phone-in comment dito si Hana. Sa tingin ko, kailangan din nating isaalang-alang ang audience at layunin ng ating pagsusulat, Edbert. Okay lang din na matimpi ang tula pero baka mabitin ang manonood or audience. So with that comment, again, babalikan ko yung kanya-kanyang pag-aayos ng kwento. No? And maraming salamat. Ang ganda ng discussion natin ngayon. Ang susunod na
magre-react ay si Kim. Good morning to everyone and congrats to Jazz. Thank you for sharing your pieces. Yung descriptions mo are very vivid and it really jumps out of the piece. I remembered na you mentioned yesterday na you emphasize or look for imagery in a poem, and I think it's very strong in both. I was lost in the stories because of them. Tapos, I really want to commend yung hero. It's short, but it really packs a punch. I wanted to raise na it's a tricky situation to write about something we personally don't have a full experience with. Pero in my view, hero was beautifully executed and yung authenticity really shines through the piece. Yung question ko is that you've mentioned branching out from writing from the extremes to the subtle or the personal, which I resonate with. How did you go about applying this to your poetry? And ano yung na-feel mo after you've incorporated this change? Thank you. Okay, Jazzmine, gusto mong ituloy na yung pagsagot sa tanong? Okay po. Bale ano siya, nung nagsisimula akong magsulat, syempre, hindi ko alam kung pare-parehas tayo, pero kaya ako nagsimulang magsulat dahil sa mga napapanood ko. Kasi 'di ba ng mga panahon na sobrang nagva-viral pa lahat ng tumutula, tapos parang nagkaroon ng time na lahat ng topic ng mga tula na nagva-viral ay iisa. So syempre ang naging tendency ko nun ay ibig sabihin ito yung gustong pakinggan ng mga tao. So ito yung mga topic na isusulat ko kahit na wala akong personal na experience. Kasi nga yung sinabi ko po dun sa sinulat ko dun sa creative process ko na not until sinubukan kong mag-research pa. Tas na napunta nga ako dun sa isang YouTube video ni Olivia Gatwood, yung nakalimutan ko yung title. Basta yung merong ayun, Finding Each Other in the Details. Find each other in the details. Ayan, Finding Each Other in the Details, na parang nung point na nagsusulat ako ng mga tula dahil feeling ko yun ang gustong pakinggan. Parang medyo na-detach ako sa tula, sinusulat ko. Na parang minsan parang hindi ba ironic na minsan magsusulat ka ng tula tapos hindi mo makita yung sarili mo dun sa mismong tula na sinusulat mo. Yun, parang yun ang naging pinaka-struggle ko nung nagsisimula akong magsulat. Tapos yun nga, nung nahanap ko yung YouTube video na yun, tapos parang feeling ko napakaganda ng pag-explain niya na minsan dinidisregard natin yung mga sarili nating narrative kasi feeling ng mundo hindi siya importante. Pero pagka ironic na mas naging specific ka, mas naging relatable yung mga bagay para sa audience mo. Tapos nung isang beses sinubukan ko siyang gawin na isulat na sige nga mag-dig up tayo ng mga old memories na ganyan. Tapos parang nung sinubukan ko yon, ay hindi, parang ayoko tong memory na to. Parang ayoko nito, ganyan. Tapos pero siya parang pagtatackle mo sa sarili mo. Parang meron siyang ganung part na self reflection minsan ang nangyayari na teka, bakit ayokong ilabas tong memory na to sa tao? Bakit ba natatakot akong alalahanin ulit itong memory na to? Ganyan. Tapos parang doon na napupunta na nung sinubukan ko siya, tsaka ako na-realize na mas madali pala para sa akin na magsulat ng tungkol sa mga bagay na alam ko, which is dapat naman talaga, 'di ba? Parang bakit hindi ko siya na-realize nung una akong nagsusulat ng spoken word poetry na parang mas madali talaga magsulat ng mga bagay na alam mo. Tapos feeling ko ang naging problema ko noon dahil ibang tao yung ini-emulate ko na ay hindi, gusto kong maging si katulad nito, gusto kong maging kaboses ni ganyan, gusto ko ring makuha yung na-achieve ni ganito, na gusto ko ring maraming manood sa akin. Pero sa pagtagal, kahit na parang medyo pretentious pakinggan, na minsan nawawala na yung ganung thought sa'yo na gusto mo na lang, minsan pretentious at selfish pakinggan, na minsan gusto mo na lang magsulat dahil lang may gusto kong sabihin. Tapos kaya mo ini-improve yung writing mo kasi hindi mo siya masabi in a way na gusto mo siyang marinig. Yun. Feeling ko yun din talaga siya. Parang naging ganun yung transition
ko, nung na-realize ko na mas mabuti magsulat ng mga bagay na alam mo kesa dun sa magsulat ng mga bagay na feeling mo dahil madami nagsusulat tungkol doon, kailangan mo magdagdag. Ay, tas naalala ko din sa isang workshop na inattendan ko sa SIWA, yung Cavite Young Writers Association. Sabi nila, pag magsusulat ka ng isang tula tungkol sa isang topic, minsan daw dapat isipin mo ano pa ang maiaambag mo sa topic na yun. Kung magsusulat ka ng tula tungkol sa pag-ibig, sa dinami-dami ng mga tula na nasulat sa pag-ibig, ano pa ang maiaambag ng tula na naisulat mo? Parang isa siyang magandang tanong sa sarili natin. Then, kapag ka magsusulat tayo. Tapos feeling ko, isa din siya sa mga nadala ko. Yun po. Maraming salamat, Jazz. Actually, yun, nung binanggit mo yan sa creative writing process mo, yung Olivia Gatwood's TEDx talk na we find each other in the details, nilista ko yun at na-share ko din sa mga estudyante ko. Maraming salamat doon. Ang susunod nating reactor is si Angela. Ayan, magandang umaga po sa lahat. Bago po kay Miss Jazzmine, no, ay gusto ko lang balikan yung lecture kanina ni Ma'am Banaue. Kahapon kasi iniisip ko, paano kaya itatawid yung, dahil wala nga tayong kinokontak ngayon na audience, paano natin itatawid yung ating sarili online. At kanina nasagot yun dun sa lecture ni Ma'am Banaue at gusto ko lang ulit bigyan pansin at pasalamatan si Ma'am, no? Yung energy, yung kunin mo yung surroundings na meron kayong katahimikan, yung paligid and all. At nakita ko rin iyon sa performance ni Jazzmine at magandang tip din iyon sa amin na mga susunod pang mga fellow para sa aming performance. Salamat po, Ma'am Banaue. At kay Jazzmine naman, no, dahil si Jazzmine ay nakikita ko rin na mag-perform ay masasabi ko na talagang may sarili siyang boses. Parang kapag nakita ko lang si Jazzmine na tumayo sa stage, alam ko na kung ano yung rhythm ng kanyang pagsasalita. Gusto kong bawiin yung sinabi niya na dati parang in-emulate niya kung sino. Ngayon, parang kitang-kita mo na si Jazzmine Peña yung nagsasalita doon. At salamat, Jazzmine, dun sa iyong binahaging tula. Dun sa pagbabasa ko nung The Faceless Man, ay talagang natakot po ako. No? Ako po ay nasa biyahe kanina papunta sa isang venue para sa mas maayos na internet connection. At habang ako ay nasa bus, iniisip ko lang sino kaya dito yung Faceless Man. So parang natakot talaga ako. Ganun yung naging effect sa akin nung tula na iyon. At parang hindi ako makahinga habang binabasa yung tula dahil sa napakagandang image na pinakita ng manunulat dun sa kanyang akda at talagang naging mahusay, nag-work talaga ito sa page dahil dun sa clear image at details at talagang katulad ng sinabi ni Beto kanina ay coherent ito, ang ayos ng kanyang pagkakalatag ng kanyang mga gustong sabihin. No? At hanggang ngayon ay parang nakikita ko yung buong senaryo. At nung binabasa ko po yung tula ni Jazzmine ay parang nakikita ko yung Faceless Man. Pero nung siya na yung nag-perform, ang nakikita ko naman ay yung persona na nung nagsasalita. No? Na siya na yung mismong nagkukwento nun dahil naman sa matagumpay na na-release ng Makata yung kanyang mga emotions. Pagdating naman po sa hero, no, isa ring magandang akda. Kanina may mga nag-raise po ng comment na hindi nila kaagad na nakuha kung sino itong yun na pinatutungkulan. At gusto ko rin i-agree yung sinabi kanina ng fellow na maaring ito ay simbolismo rin sa napakaraming nangyayari sa ating lipunan. No? Pero nung kanina, nung in-explain na ni Jazzmine na ito ay scenario, no? Yung inspirasyon ng kanyang akda ay mula sa kay Ragos na binarel, ay talagang yung ating reaction parang boom, no? Parang wow, oo nga, no? Parang naalala natin yung sitwasyon, nag-flashback sa atin yung balita kasi lahat tayo aware dun sa balita na iyon. Iniisip ko lang, Jazzmine, baka lang po ay mag-work kapag after mong sabihin yung last line na yun ay yung i-insert na tungkol kay Ragos at sa marami pang katulad ni Ragos na Pinas lang. Baka lang ay mag-work yung ganoong pag-e-end ng iyong performance. Pero over than that, mahusay. Maraming salamat, Binibini Jazzmine.
Maraming salamat, Angela. Napakaganda ng yung quotable din yung sinabi mo, matagumpay na release ng emotion sa Makata. So thank you, Angela. Mula sa isang anghel, pumunta tayo sa boses ni Lord. Lord, Sir Lord, thank you. Akala ko sasabihin mo mula sa isang anghel, punta tayo sa demonyo. Oo. Grabe ka, Miss Banaue, naka-Piolo Pascual shirt pa naman ako. Okay. Okay, Jazzmine, walang question sa abilidad mo na mag-recite, no? Yung facial expression mo, pasok. Kahit sabihin natin na, or baka nakatulong kasi na nasa harap tayo ng screen, walang question doon, no? May abilidad ka na mag-recite. Ilang issues lang sa mismong teksto, no, ng tula. Siguro tanungin natin sarili natin kung doon sa faceless man, kailangan ba natin, kung kailangan ba bang i-indicate yung grab? Kasi may mga detalye na baka ako lang yon, medyo nakaka-distract siya. Kasi nandoon ka sa antas ng, kumbaga parang nakalutang o face above my bed. Okay, medyo general, no, ang pagkakamanga banggit. Tapos biglang nakaka-jar lang yung may elemento ng biglang may proper noun bigla, no. May brand to be more exact. May brand bigla na pumasok. Grab, okay. Mami-miss out ba natin ng point kapag hindi natin binanggit na grab driver siya? Kasi pwede mo rin i-argue na, hindi kasi grab driver talaga siya. Okay? Pero kung ako wise ass, sabihin ko, sige, bakit hindi mo in-identify yung brand ng bed mo? Salem bed ba yun? Mga ganon. So, questionin mo yung mga ganon, no? Yung word na trauma doon sa pinakahuling bahagi, medyo giveaway siya para sa akin, Jazzmine. Masyado siyang explicit na, wala na siyang tinago. Parang binigay mo yung buong punto, no, ng gusto mong sabihin, no. Ang trauma nga ay yung, kumbaga sa medical terms, no, parang indentation siya, no, ng isang bagay. At yun ay hindi lang sa bagay mo, sa physical na bahagi ng katawan mo nangyari, kundi pati na rin sa mental na aspekto. Right? Yun. So, masyado siyang giveaway. Okay. Doon naman sa hero, kung may bala ka siguro i-write, or siguro, okay, sa antas muna ng delivery. Ang isang estratehiya sa, hindi lang sa pagtula siguro to, pero sa sining, for that matter, ay ang elemento ng tension. Kung masyadong grave o masyadong mabigat ang isang paksa, baka maari mo pang mas madagdagan ng kilabot kung hindi sumasabay yung emosyon ng mukha mo. Contrast. Diba? Yung delivery ng patay na natin mo. Or something deadpan. No? Kinokontrast mo yung isang shocking na bagay sa dynamic with something contrasting. Yun. So, pwede rin baligtad. Isang mababaw na paksa ay bibigyan mo siya ng kulay, mas striking na kulay, kung ang delivery mo ay grave, no? Pwede rin ganun. Okay. Sa validity ng experience, hindi kailangan
na nandun ka o personal na may koneksyon ka doon sa nangyari. Yung sapat na ang emosyon na naramdaman mo doon sa isang nakita mo kahit sa telebisyon lamang yan. Ang pagsulat mo ay hindi naman news report no? In fact, sa media ngayon, yung mga reporters ay nagre-report ng isang bagay, gumagawa ng ulat, na wala naman sila doon sa lugar ng pinangyarihan unless taga-TV sila, no? Ang sinusulat mo naman kasi ay hindi ang habol mo ay verisimilitude, not of events but of your personal emotions, no? So hindi mo dapat questionin 'yon. Okay. Pero alam mo, sana Jazzmine, sana hindi mo nalang binanggit kanina na ito pala'y base doon sa totoong nangyari. Kasi kung ako ay perceptive kunyari na observer or listener, ay anong tawag dito? Kung perceptive na reader, ay mas sasabihin ko na yung tunay na nangyayari ay mas interesting doon sa sinulat mo. Kung nagkalkal ka pa siguro ng konti, baka na-miss out mo yung isang maliit na detalye or malaking detalye ito, no? Nang pangalan niya ay si Winston Ragos at siya ay nabaril dahil naka-quarantine nun at lumabas lang siya kasi kakakain niya lang, kakalunch siya lang kasama ang kanyang bulag na tita yata. At ang normal ritual niya, pagkatapos mag-lunch, ay uminom ng coke at manigarilyo. At ang pangalan niya ay Winston. Yun. Mga ganong maliit na detalye, no? Yung something na abstrakto, something so abstract, ay mas gagawin mong mas sharp sa pagdagdag ng mga ganong detalye. Yun. Kung may bala ka magre-write, Jazzmine. Yun lang. The word of the Lord. Thank you. Thank you po. Maraming salamat. Jazzmine, meron ka bang gustong sabihin? React lang din ako. Ang ganda ng mga sinabi ni Sir Lord, no? Yung fine-tuning the nitty-gritty aspects ng written piece. At the same time, yung sa teatro, meron kami tinatawag na counter-texting. Okay? Pag masyadong mabigat, itawa mo ang isang bagay para yung nabanggit sa lecture kanina, pupunta siya sa audience yung bigat. Pero ikaw, yun, may counter, may kontra. So I think yun yung pang-suporta ko sa sinabi ni Lord in terms of the performance naman. Okay, Jazzmine, meron kang reaction bago tayo tumuloy sa iba pang reaction? Ayun Uy, po, Jazzmine, hindi mo kailangan mag-react ha? Okay na kahit yung na reaction din. Suggestions lang yun. Opo, yun po, maraming salamat po. Kasi yun nga, parang ang galing lang din po na ngayon ko lang siya na-realize. Tapos naalala ko din siya pag minsan kunyari nagpapalitan kami ng discussions ni Edbert. Na minsan may mga ganun din siyang tinatanong. Lalo yung dumpod sa Grab na brand. Oo nga, may pagkakaiba ba siya kung lalagay mo yung Grab o sabihin mo lang na sumakay ka ng tricycle o sumakay ka may isa pa, Jazz, may isang issue pa dyan. Siguro, no, kung iniisip natin na kung meron tayong paghahangad na yung tula natin ay mabasa siguro in the distant future, baka lang matulad yung tula mo sa kanta ni Dingdong Avansado na ito, alam to ni Ma'am Banaue, yung 3.25. No? Ngayon, pag kinanta mo yon sa mga bata, medyo mahaba-haba ang ipapaliwanag mo kung ano yung issue sa 3.25. Alam mo ba yung kanta yon, Jazzmine? Ang chorus, parang simulang linya, 3.25 lang ang aking kailangan upang makausap ka kahit sandali lang. Panahon to ng payphone. Uhulog ka ng 3 25 centavo coins,
para makatawag. Okay. So, isipin mo teenager ngayon, talaga? So, pipila ka pa para makatawag, ganun. Oo. Tapos, gagamit ka ng yung mouthpiece na ginamit ng 100 tao, yun din lalagay mo malapit sa bibig mo. Oo, anak, di ba? Yung mga ganung bagay. Okay. So, hindi natin alam balang araw kung may Grab pa. O, gets mo? O baka mag-transform na siya, o baka i-buy out siya ng kung anong kumpanya at iba na tawag dyan. So, yung reference ay baka maging archaic at hindi magets. Parang ganun. Ayun. Ang ano, parang ang ganda rin ng thought na pag nagsusulat ka, dapat isipin mo na hindi lang siya sa present mababasa. Parang may aim na maging at some point maging timeless. Yung tula. Ayun. Yun po. Ino-note ko po ito at gagamitin ko sa Sorry Richie, yung 3:25 ay hindi 5-minute call. Parang tama, 5 minutes o 3 minutes ba ata yun? Nung simula, wala. Di ba? Walang limit ba? Tapos nagkaroon ng limit. Tapos in-update siya actually ng Apo na naging 2 piso lang. Aking kailangan. Parang naging at a certain point. Parang gano'n. Nako, we're aging ourselves. Oo. Lumang kasaysayan. Wala kay binibining Banaue Miclat. Janssen vaccine. Kulay pula pa, tama, Sir Vlad. Tama. Correct. Kulay pula. Kulay pula. Something to keep in mind, no, sa lahat. Unless, kailangan talaga yun, no? At may kinalaman yung pagbanggit ng brand, no, doon sa sitwasyon para maintindihan mo. Thank you, Lord. Oo nga, making it timeless, no? So, maganda yun. Pagsabi mo nun, si Shakespeare nagpapap sa utak ko. Oo nga naman, all the timelessness ng hanggang ngayon applicable ang lahat ng mga nasa dula niya. Thank you. Thank you. Sunod naman, Adrian. May parinig ng reaction mo. Maraming salamat. Ayan. So, magandang araw po. Ay, naririnig po ba ako? Okay. So, ayan, ang hirap naman sundan nung komento ni Sir Lord. Kasi parang habang nakikinig ako sa kanya, parang nawawala yung reaction ko dun sa tula. So, ayun. Pero itutuloy ko pa rin yung pag-manifest ko ng aking reaction. Epekto yan ng Piolo Pascual shirt, Edward. Oo. Ayan. So, balik tayo dun sa tula ni Jazzmine na ayan, pagbati muna dahil ang ganda ng mga tula mo at ang ganda ng pagkaka-perform mo. At ayan, so ang napulot ko doon ay mahirap pagsulat ng isang tula, 'di ba? Madalas nagsusulat tayo ng tula na hinuhugot natin mula sa pansariling karanasan, sa sariling kwento, sa sariling danas, 'di ba? Pero para sa akin personally, mas mahirap manindigan sa isang tulang hinubog mula sa kwento ng iba, 'di ba? Nabanggit din 'to ni Miss Hana kanina, 'di ba, na parang madalas nagsusulat tayo about sa emosyon natin, sa pag-ibig natin, sa paghihirap natin, sa trauma natin. Pero mahirap panindigan yung naranasan ng iba tapos dadalhin natin sa tula natin. Kaya doon gusto ko i-comment si Ate Jazzmine dahil ang ganda ng pagkakadala niya ng kwento ng iba doon sa kanyang tula. And so personally, gustong-gusto ko yung tula ng Hero. Ayan, yung doon sa dalawa, parang yun yung favorite ko talaga. Kasi umugong yun nung simula ng kasagsagan ng pandemya, di ba? Tapos nung araw na pumutok yung balita about kay Ragos, napag-alaman ko rin pala na kababayan ko pala siya rito sa Bicol. So parang yung galit ko nun ay parang umalboroto, ganun. Nasa kasagsagan tayo ng pandemya, tapos yun din yung issue na militarisasyon yung nangibabaw sa Pilipinas, 'di ba? Instead of serbisyong medikal, 'di ba? Yun yung panahon na umiingay yung isyung yun. Kaya karamihan sa atin ay galit na galit nung panahon na yun. Tapos kaya nung time na yon na naibalita yung kay Ragos ay naisip ko na
parang bayani talaga si Ragos. Pero at the same time, na-realize ko na yung salitang hero o bayani na siyang titulo ng poem ni Jazzmine ay mabigat. Mabigat sabihin na ang isang tao ay bayani. May mabigat itong tungkulin, di ba? Kaya ang sakit lang isipin na um, pinatay siya dahil sa isang kamalian, dahil sa karahasan. Parang napaisip ako na, kailangan bang uh, mamatay sa ganung paraan para maging isang bayani? Parang ang saklap naman, di ba? Na pinatay siya, kaya lang siya naging bayani. At yun, doon ko na-realize na ang bigat-bigat talaga ng titulo na bayani. Kaya, nung binasa ko yung tula ni Jazzmine, naramdaman ko talaga yung bigat na sinasabi rin ni Philip kanina, di ba, about doon sa weightlifting na ang bigat-bigat daw nung tula. Ayan, so, pero kahit ganun kabigat yung emosyon, yung kwento, yung danas, matagumpay yun na naipakita ni Ate Jazzmine kahit maikli yung tula niya. And doon ko talaga siya pinalakpakan. And in relation naman po pala dun sa comment ni Edbert and Ram at ni naman Banaue kanina about dun sa haba at sa panahon ng pagtutula. Gusto ko lang idagdag na ayun, parang more on preference talaga siya kasi iba-iba yung writers, 'di ba? Iba-iba yung writers, iba-iba rin yung creative processes natin, iba-iba yung estilo natin ng pagsusulat. At the same time, iba-iba rin yung audience natin, 'di ba? Iba-iba rin yung preference nila. So, hindi sa tingin ko ay hindi talaga magiging issue kung gaano ba kahaba or gaano kaikli ang isang tula. Pero gaano man kahaba o kaikli yun, may iisa pa rin tayong goal at yung layunin na yun ay yung dalhin yung tagapakinig natin sa sarili nating mga salita. At basta maintindihan nila at matuto sila mula sa ating mga tula. At sa tingin ko, yun yung pinaka-goal dapat din natin. And ayun, so manifest ko lang na ang ganda ng tula na yon kasi mapagmulat siya at the same time and relevant. And for me, timeless yung tula na hero. Ayan, so thank you and congrats Ate Jazzmine. Maraming salamat, Adrian. Maraming salamat. Punta tayo ngayon kay Art. Hi, Reaction. Jazz. Nakikinig ba ako? Nakikinig ba ako? Okay. Una, natutuwa ako dito sa palian na to dahil isa rin itong paghihimay upang makilala natin ang isa't isa. Ano lang, tanong ko lang just, no, out of curiosity na rin, tungkol ito na sinabi mo kanina na komportable ka mag-perform doon sa maikling tula. Tanong ko lang din na, sapat na bang mapakinggan ka sa maikling tula? Hindi mo ba naiisip ang mga paligid mo, ang tagapakinig mo, sa kung ano ang sinasabi mo dun sa maikling tula? Hindi mo ba naiisip na mabibitin ba sila, nakukuha ba nila ang gusto mong sabihin, o sapat na ba para sa'yo na makapag-perform ka? Yun lang. Gusto mo bang sagutin yan? Ayun po. Yung tungkol doon sa thought na baka kung nabibitin ba yung audience, ang naiisip ko doon minsan kasi parang hindi ko alam kung masama ba pakinggan ito, pero parang wala naman silang choice. Tatanggapin nila kung ano yung gusto kong ibigay sa kanila dahil yun yung mensahe na gusto kong iparating. So siguro kung mabitin sila, maganda dahil nakapag-evoke iyon ng emotion na baka kasi ibig sabihin, di ba, pag nabitin sila, they'd want to know more. At dahil nga yun mga sinusulat kong piyesa ay may mga certain topics na sinasabi, nakatulad nito sa hero, kung nabitin sila sa hero, magkakaroon sila ng action after. Either mag-research sila, either hagahanap pa sila ng ibang tula ko o ng ibang tao na may ganun topic kasi maisip nila, ay parang hindi sapat, parang kailangan ko pa ng more details. Yun. Tapos hindi ko lang kung medyo selfish yun sa part ko or something. Kasi syempre, di ba, pag nanonood ka naman ng,
Pero oo nga, I acknowledge yung mga ganong feelings. Kasi minsan pag nanonood ka ng pelikula, meron kang mararamdaman na, ay, bakit bitin? Kaso, wala kang choice. Hanggang doon lang yung pelikula. So, wala kang choice kundi tanggapin yung ganun kahaba na ibinigay sa'yo nung director or nung artist or something. Yun po, feeling ko, hindi ko lang kung tama ba yung sabihin na kung mabitin sila, edi go. Parang yun, maganda na nabitin sila kasi ibig sabihin they'd want to know more sa ganun po. Kasi parang ang niisip ko, pagka pinilit kong isipin na ay baka mabitin sila dahil nga nahihirapan ako magsulat ng mas mahaba or feeling ko, kasi nga sa mga tula ko ay yung feeling ko okay na, sapat na itong ganito, ay hindi ko na siya kayang dagdagan ulit. Though meron naman kasing revisions after. So, pwede pa nga rin siyang ma-improve or madagdagan or something. Pero yung first thought ko po talaga ay, yun, ganun. Baka yun yung dapat kong i-workout sa sarili ko pala all this time. Yun lang po. Salamat Jazzmine. Nabanggit na din ni Sir Lord kanina, no? Wala sa haba o ikli. Sa teatro, meron kami tinatawag na you draw your audience in. Diba? At I'm sure applicable yan sa spoken word. Kahit gaano kahaba yan o kaikli, makikinig ang mga tao hanggat meron kang sasabihin. Okay? So, at hindi natin mamamalayan ng oras. Diba? Kung kahit mahaba yan o hanggat meron kang, hanggat may relevance, nabanggit kanina, hanggat may relevance ang iyong sasabihin. Banaue, singit lang ako. Pasingit lang na konti. Oo. May gisi lang to, Jazz. Mas okay na yung bitin kesa umay. Yun lang. Thank you. Thank you, Lord. Yes, Lord. Si Sir Vim, kay Vim tayo ngayon. No, natupad din yung pangarap ko. Bata pa kasi ako, gusto kong sumunod sa yapak ni Lord. Sabi ko, paglaki ko, gusto ko. Yes. Kasunod talaga niya ako. Buti sumingit uli siya kasi kala ko, kay Art ako susunod. Anyway, yung sinabi ko kahapon na a poem is never finished, only abandoned. Kay Paul Valerio na isang French poet, na applicable din ngayon kay Jazzmine na dapat hindi tayo magsawa nga na baguhin. Kasi nga yung mag-review sa, kasi yung pagsalang ninyo dito sa workshop, pagpapakita ng pagpapakumbaba eh. Kasi di ba pag nag-spoken word artist ka naman, kahit di mo na baguhin na-perform mo na natula mo na sa bar di ba? Ngayon, sumali kayo sa ganitong palihan, kumbaga ito ay pagpapakumbaba ninyo na pwedeng pakinggan pa para gumaling kayo, para pagbutihin pa. Ngayon nasabi ko na, gusto ko lang tanong sa iyo kung Jazz, pagbati sa iyo, hindi ko alam na totoo pala yung pinagkakalat ni Edbert, kala ko press release lang. So para kanino ka ba tumutula? Luma ng tanong to pero baka magamit mo pa rin. Kung para sa sarili, kagaya ng sinabi kahapon ni Ram, yun yung kanyang tingin Yun yung, di ba, hindi siya nakasulat ng hindi tungkol sa kanyang karanasan. At kung isusulat niya yung karanasan ng iba, mahirapan siya. Sa'yo pwede mo ring itanong yun. Kaso, yun nga, sabi mo, tumutula ka para sa mga, alam mo, minabasa ka o napanood o napakinggan na balita, gumagawa ka at naalala ko yung kabataan ko sa'yo, yung tawag ko nga dyan, journalit. Yung journalism and literature. Kasi, pag may ginawa ko nung aklat na lahat ng mga tungkol sa mga balita nung panahon na yon na dekada 80, ginagawa ko ng tula. Kaya lang sana meron tayong take na wala yung balita. Kasi otherwise magbabasa na lang sila ng balita, hindi ka na kailangan. Di ba? Ganon din sa Olympics. Di ba nung nanalo si Idilin, di ba? Ang trabaho ng tinuro sa amin sa journalism, dapat iparamdam mo sa mga mambabasa mo na parang nandun ka sa harap ni Heidelin. Yun ang trabaho mo, ikaw yung namamagitan. Yung ATM, author, teksto at saka mambabasa, manunulat o makikinig. Yung ATM. Yung T, pwede rin teacher. Kaso pwedeng yung T ngayon, tumutula. Ikaw yung nasa gitna. Kaya lang, may bibigay ka, may handog ka na wala yung balita. At doon pumapasok yung sabi ni Lord kanina na demonyo.
Sabi ng iba, devil is in the details, no? Or sa iba, God is in the details. Detalye. Doon pumapasok yung mata mo. Doon pumapasok si Jazzmine. Anong meron kang sinabi tungkol sa hero, tungkol sa faceless man, tama ba? Na hindi nakita ng iba. Kasi minsan pumupunta tayo sa Manila Zoo, di ba? Pare-pareho tayo, may camera, lahat-lahat. Pero bakit yung photographer may nakita, samantalang pare-pareho kami nandun, ha? Na hindi ko nakita. Yun ang artist. May nakikita siya na hindi nakita ng karaniwang mata. At sana tayo yun. At sana tayo yun. No? Singit, sorry Lord, yung may pagtingin lang ako iba doon sa Grab. Kasi yung Grab, pwedeng dalawang gamit. Dapat may gamit talaga si Grab. Kasi parang ano yan, si Chekhov's gun, di ba, Banaue? Pag naglagay ka ng barel sa dula, dapat sa bandang huli, papaputukin mo yun. Yun ang gusto lang naman sabihin ni Papa Lord eh. Di ba? Nilagay mo yan, dapat may gamit yan. No? So yung Grab kasi nakikita ko yung gamit kasi nakikita ko yung dahas ng salitang Grab. At magagamit mo yun. No? Gusto kong gamitin mo yun kasi otherwise sayang. Di ba nilagay mo, kumbaga para sa dulayan sa pelikula, pinagsalita mo siya, dapat may gamit yung aktor na yun eh. No? Bakit mo pinagsalita? Kasi pwede naman kung sa pelikula, pwede naman daanan lang sa ng camera eh. Kasi pag pinagsalita mo sa babayaran po ng 500 per day yun eh. Diba? So dapat may gamit yun. Ganon din yung salitang Grab. No? Dapat may silbi siya. O, tama sila yung Eurotext. Pero hindi mo kailangan banggitin. Otherwise, may dahilan kung bakit mo babanggitin yung Eurotext. Dahil ba kay Big Boy Cheng o ano pa? Anyway, dapat meron kang gamit doon. Naalala ko na si Papa Lord, nakita ko na naman yung t-shirt niya. Yung may Amanda, na kumanta si Asunta Darosi sa bar, di ba? Na napaaway siya. At naalala ko doon sa sinasabi sa performance. No? Gusto ko lang balikan na nagsimula itong spoken word sa mga sa slam poetry na sinimula ni nalimutan ko ni Sam Smith ba? Singer yata yan. Anyway, ni Mark Smith, tama ba? Mark yung first name niya. Na mga construction workers. Mm-hmm. No? Kaya wala silang pretension na poet sila eh. Kaya ang gamit nila spoken word artist. No? Ngayon, nakita ko doon sa manifesto niya, kino-compare niyo na higher spoken words. Anyway, kasi wala silang pretension. Pagkatapos sila magtrabaho sa construction, Mark Smith nga yata, Lord, eh, no? Tapos tumutula sila sa isang bar. Yun yung orientation ng spoken word na naging poetry slam, nagkaroon ng parang NBA, may Chicago, New York, di ba? May laban na, no? Na nakita natin sa, dami ko nalilimutan. Anyway, so yung ganong orientasyon, no? Kaya yung haba at ikli ng tula, babalik uli ako doon sa para kanino ka tumutula, no? Kung orientasyon mo ay pasulat at pabigkas, no? Meron namang mahabang tula eh, no? Kaya lang sabi nga ni Papa Lord eh, kahit maikli lang, kung magaling ka, hindi ka malilimutin. Mas gusto ko nga yung maikli, yung parang ganun lang. Yung parang sabi nga nila silent knife, no? Yung nasaksak ka, hindi mo alam kung paano ka nasaksak, nalaman mo lang malayo na yung sumaksak sa'yo, na dumudugo yung tagiliran mo. Tinamaan ka pala. Yun ang magandang tula. Kaysa na napakahaba na talagang inaantok na lahat. At bakit minsan? Ang tanda kasi minsan lang ha, yung ibang tulang mahaba, hindi malaman kung anong sasabihin. Poetry is saying everything by saying nothing. Salamat po. Maraming salamat, Bim. Maraming salamat, Sir Bim. Ang sarap talaga makinig sa matatanda. No? Alam talaga sa nagiging ko na yan. Ha? Mga paninirang puri yung kumakalat kanina sa edad namin. Ha? Kasi yung historical context, bagay-bagay, institutional memory na.
Pero yun, salamat, maraming salamat. Isang maikling at mabilis na reaction lang mula kay Ram bago tayo bumalik kay Jazzmine para i-wrap up kung ano ba ang mga takeaway mo dito sa dito sa session na ito ngayong umaga at paano mo ipapatuloy ang spoken word. So mabilis lang Ram and then Jazz. Mabilis lang. I just want to echo po what Ma'am Banaue said earlier, na it doesn't really matter kung gaano kahaba or gaano kaikli yung piyesa. Personally, I think both pieces, already, as I said earlier, both powerful na naman as they are. And gusto ko yung sinabi mo, Jazzmine, kanina, yung wala naman silang choice. Tawang-tawa ako doon kasi minsan ganyan yung mindset ko when I'm performing. Wala naman silang magagawa. But yeah, as I said, both pieces already as powerful as they are na naman. Yung comment ko about sa histories, I think I was just very curious. Kasi, as I said, very mabigat yung mga images that you used. And I was wondering kung anong origins ng mga yon. Yun lang naman. Thank you. Salamat, Ram. And pakinggan natin ngayon ang huling sasabihin ni Jazzmine para sa session na ito, para sa focus na nakatuon sa kanya. Okay. Ayun po, maraming salamat po sa lahat ng nag-comments. Gumawa lang ako ng notes sa mga pwede kong gawin pag i-revise. Kasi nga kalimitan ito din yung nahihirapan akong gawin. Syempre mas maganda talaga pagka may ibang lente or may ibang mga mata na nakatingin sa tula na sinulat mo. Kasi makikita mo yun sa way na hindi mo nakita. So, yun po. Maraming salamat sa mga binigay na comments, sa mga reactions. Tapos, yun nga, mga pinaka-takeaway ko po dito ay una yung sinabi nga po ni Sir Vim na oo nga, no, yung poetry saying everything na dapat hindi siya palabok masyado, na dapat meron kang definite na message na gusto mong sabihin at masabi mo siya in the sa pinaka-effective na paraan. Tapos yun. Tapos yung din po, yung naging comment ni Sir Lloyd kanina na, oo nga, pag nagsulat ka ng tula, at some point dapat aim for timelessness. Kasi yung message na sinabi mo ngayon ay maaaring maging applicable pa sa mga susunod na panahon. Yun po, maraming pong salamat. Maraming salamat. Ito po si Jazzmine Joice B. Peña. Maraming salamat. Pagbati kay Jazzmine at pasasalamat kay Ma'am Banaue at sa lahat ng fellows at panelists na nakilahok sa bahaging ito ng palihan. Ngayon po ay dadako na tayo sa ikalawang session ngayong araw kung saan matutunghayan natin ang mga sinulat ni Jhayle. Pansamantala ay ipapakilala muna natin muli ang ating moderator na si Professor Nerisa del Carmen Guevara sa pamamagitan ng kanyang craft lecture na pinamagatang Elegy in Space. Good morning, everyone. I would just like to share with you how I am searching for a community by taking off points within particular mentors to be able to situate what I'm doing now, which is Elegy in Space. So, the Elegy in Space. Performing
Poem 0. This is a part of a longer piece I have been working on entitled Elegy in Space as Space. This has been something I have been mulling over for several years. Being both a poet and a performance artist, I insist that the elegies and infinite gestures I perform are poems. Can these be a species of a thing called poetry? Can they be something, a species not of the page, but in space? In Hemino Abad's essays, Poetry, or What Then is a Poem, he states that there are many poetries. The word poem has its etymology from poin, which means to make, and this is considered, according to Abad, a verbal construct or even deconstruct of words. It is an expression of ideas and feelings in language in the metaphorical sense. In most cases, it is a composition with metrical patterns. But does composition have to be written? Many experimental and hybrid forms have filled many a page and stage. Abad has recognized that this definition of poetry has expanded, and there are many species. Words are constructs made of sound and gesture too, small units of language that when assembled creatively become literature. Abad continues to define a poem as a thing or artifact made of words. Furthermore, there are many species of this thing. Abad raises a whimsical point in this short essay. What if there are no words apart from the title? And he posits Villias, the Emperor's New Sonnet, a species of poetry he names poetic void, referring to a title sitting regally over a pristine page. He uses many other names for it, such as punctuation poem and significant blank. Orlando White, in his essay, Functional White, Crafting Space and Silence, talks about how spaces craft the shape of silence in a poem to create, quote unquote, a literary moment for the writer, making the reader aware of the presence of a writer on the page and this writer's relationship to the page that the reader has no power over. Moreover, he says, there is a pulse in the human figure, and that poetic existence in space between the written language is a vital sign of silence. He elaborates on the term in publication lingo called functional white, which allows words and lines to hold their position on the page. I believe more than crafting the words on the page, a poet shows herself and her relationship to her poem using space. Spaces are clearings made by the poet. In written poetry, they may be many things: caesuras, end stops, enjambments, and white space. Words and lines in poetry can be interpreted and reinterpreted by readers of the page and performers in performance, but the crafting of space is solely hers. The relationship of space and the poet is hers alone. Abad in poetries, or What Then is a Poem, among the whimsical names given to this kind of poetry of space, like Villias, Poem 0 seems to be the most appropriate term to classify my poetry under. But I want to push the envelope, so to speak, of the poem as action in space, and the poet, myself, present and live along with it. Poem 0 is the way through, a portal out of the stillness of the page into space. 0 is ground level, before life and after life. Sir Jimmy delves into defining the species of performance poetry by saying, its form is finally its performance, a particular enactment of the poem's text as verbal composite. That inner form is the constant shape of a human experience as mimed or simulated, be that experience only a mental process, the experience as imagined. Performance poetry's completion is in space, as my elegies are in space. Live imagined experiences in duration and in series. I have performed 9 elegies and 15 infinite gestures. I want to push the envelope that my elegies are poems in space, and they are not only lived experiences, but the final forms of live presences of the inner text. What you will, as Sir Jimmy says. This is my attempt to quote unquote, hold the sea. Poetry and elegy.
Given that according to Abad, the final form of performance poetry is performance, I choose to move away from the conceptualization of poetry as page-bound, moving closer to visual poems, and even closer to poetic installations as poems in space. The elegy today is known predominantly by its content, not focused on just poetic form, but a range of forms about death or loss, according to Layton, with a range of themes, commonly lamentation and mourning. In fact, it was a measured form of distich, a series of elegiacs, couplets composed of a hexameter line followed by a pentameter line, a series of which was called an elegos by the Greeks that contained subject matter that ranged from love to politics, according to Kennedy. Its enduring characteristics, though through its many themes, are its plaintive tone, its self-conscious performance of this tone in gesture and form, according to Miller. As death and loss are archetypal truths, elegy is part of the world's history through its historical origins, and is described as tortuous and inhabiting a world of contradictions, according to Weisman. It exists as loss has, and all emotions, coherent or incoherent, in visual and many other sensual forms, even nonsense forms, in language or other means. This is a favorite quote I have from Weisman. When taken in the more contemporary sense as a framing for loss, elegy can be pulled between the world of the living and the dead, between the present life of sorrow and the vanished past of greater putative joy, between extremes of life and death, joy and sorrow, the receding past and the swift-moving present, false elegy as we know it today. It is in this amorphous between that the elegy bridges, falling into, sometimes failing to console, defined only by its possibility and potential rather than the promise of consolation, which later became unnecessary to its definition. Elegy for me is a bridge between heaven and earth. What about space? Space is relatively known as a boundless three-dimensional extent where objects or events possess position and direction. However, space is where, for the artist, differs. So for Fisher and Zelensky, they define space as a fundamental element of design, a field in which the artist works. When the filled or unfilled space is charged with a visual statement in a subtle yet active energy, Fisher and Zelensky feel that it activates a spatial presence that can only be sensed. So what is the elegy in space? The elegy in space exists in all cultural groups as an archetype. So there is room in these negotiations to interact with other elegiac ritual practices around the world. In the book, Performing Body, Performing the Text by Jones, the performance of the body as artistic practice is a mode of textual inscription. The body, as the corporeal enactment of the subject, is known and experienced only through its representational performances, whether presented live, in photographs, videos, films, on the computer screen, or through the interpretative text itself. The performer's body, my body, inscribes the elegy in space. The elegy in space maneuvers spatial qualities using experience and the senses to enhance distance and proximity, to measure borders between what is public and private, and recreate them as performance and participation in performance. So human beings, this is a quote, not only discern geometric patterns in nature and create abstract spaces in the mind, they also try to embody their feelings, images, and thoughts in tangible material. And the result is sculptural or architectural space, according to Tuan. The elegy in space is relational. It is my relationship with loss, dictated by social and spatial relationships. So, elegy in performance art
Aside from the written language, elegies are also expressed through performance, through the medium of gestures. Gestures have become a part of a cultural tradition in death. The relationships of humans, and in essence, it is defined by gestures, poses, glances, and silences that they impart in the world. With the channeling of elegies into durational performance art, a different kind of performance in elegy appears, that which is not confined to paper and text. So there are several performances of elegies overseas that have been done by artists, namely Ashley David, Leah Cetera, and Martha McDonald. Here in the Philippines, there are elegies performed by Ace Ong, Boyet de Mesa, and Sam Penaso. So the beginning from death of a loved one, numerous artists have put into performance art their mourning, and in some cases, coming to terms with the disappearance of the beloved. Although there is acknowledgement in the passing of the beloved, artists recognize another side, that on the other side, that humans cannot pass through. There is a barrier. The concept of the afterlife has consistently appeared in elegies. There is the afterlife where the soul moves on to after death. Their performances have made use of various mediums such as conference paper, installations, studios, projections, and music. And why not poetry in space? Death is personal, and it is also an act that is irreversible. So in performance, according to Frale, being seen is a significant phenomenon. Most performance art is done with the knowledge of being seen, although there are some who are their own witnesses of their own performance. All performance is considered public, and there is an audience, either the self or other people present. Phenomenology in performance exists and has shown the embodiment of experience during this kind of performance, according to Frale. So, considering the tradition of death and elegy in performance, Martin Heidegger discusses in his work, Building, Dwelling, and Thinking, the existence of a bridge which collects and puts together the fourfold: earth, sky, humans, and divinities. The concept of bridging the fourfold have been discussed in his work. The bridge is where this performance artist can make a spatial connection between the living and the dead. Elegy, as poetic performance practice, functions as a bridge that uses this productive power of loss for sustaining loss, according to Weisman, within space that is not necessarily confined, but is confining by virtue of its melancholy. Elegy insists on its meaning as performance in space through context. That insistence is always kinetic, always generating meaning towards its theme and form. Emily Dickinson mentions something called a polar privacy. An elegist experiences that is a dark sense of isolation, of displacement from the traditional settings of grief and the consolations of community. That polar privacy is the energy source of my elegies, and this source has generated atypical settings of grief and community mourning in the realm that intersects poetry and performance. Thank you. Maraming salamat po Ma'am Nerisa o Ma'am Richie sa mga ibinahagi nyo sa inyong craft lecture. Ngayon po ay maaari na ninyong pakilala muli ang ating workshop fellow at ilapat ang mga naibukas ng pagtalakay sa ating susunod na workshop session.
Good morning, everyone. I would like to introduce our fellow, Maria Jhayle Ann Marie Meer. So Jhayle Meer is a film graduate and a creative writing MA student from UP Diliman. While studying, she doubles as a public relations and communications specialist for nonprofits, tech companies, and private organizations. She has research interests that include counterintuitive poetry, alternative media, and experimental art. So she claims to have little or no experience in spoken word. But then in her creative process essay, maganda na sinama kaming dalawa because we are both concerned with how space is actually part of a work, right? So currently, she's a literary writer at her college's student publication. So let us listen to Jhayle perform her two poems. The first one is Interior Present, and the second one, To the Person I Forgot to Love. Let's hear it for Jhayle. Lara, your sleeping makes it impossible to tell you. Even now, when shaft of light illumes net of your hair, what is reality and possibility, and the imagination roams somewhere it doesn't belong, grows like flower on a palm, except it is coral. Forgive me. Here, held together by the lullaby of the room, that is also the lullaby of the sea we know too much of. What is exchanged as we lay back to back, straightening each other's spine, is heaviness, felt outside all things inside. Once we step outside, the weight of water, nestled by the holes of this planet, becomes illusory. No one talks about that sleep, this touch. Thank you. To the person I forgot to love. I sometimes wonder if it meant more than nostalgia. If I said a praise to you that made you fall in love, I would not know until several years later, when, waiting for you, I decide to remember. What did you say in that old letter? That I lost because I cared too much? To keep it with me everywhere, folded in the small sleeve of my pocket. My only anchor to reality. Your words that said, I'm just letting the river take me. What an exhilarating picture. The current we both believed would take us to the same place until goodbyes were in place. I seek you, guarded by the walls of time, so I cannot hurt you again. Had we rested and waited, the scene would have told us what to do. Sunlight and water bathing, to reconsider or consider for the first time, asking each other, do we ever fall in love the way monks do, the way our parents do?
If only I saw myself in a beautiful light, I would have loved you greatly. But there are things I promised that I never said, like how I would keep a memory of you with or without your permission, that anyone who dared loved you would be jealous of how much I chose to forget you, but could not. There are no more metaphors than the way you left me asking, and now no more ways to pretend. It used to be that we wrote more than we cared to love, and I loved you exactly in that moment. I could look at you and not think of you as the person I would give my heart to. Thank you. Pagbati, Jhayle, sa naibahaging mga piyesa. Ngayon, naritong muli si Ma'am Richie kasama ng first reactor na si Adrian Negreta Divina Flor para simulan ang pagtalakay sa iyong workshop piece. Adrian, we are confronted with a situation where a performance of a page poet, right, is something that we are going to talk about. At nakikita natin yung mga spaces, like yung sinabi ko sa lecture, iba-ibang klaseng spaces, at na-mention ko yung functional space na yon. At nagagamit at ginamit ni Jhayle yung mga enjambments, mga end stops, mga ganyang klaseng spaces. Ano yung masasabi mo dito sa performance ng tula at yung mga tula mismo? Ayan. Ayan, so magandang araw po ulit sa lahat. At ayan, unang-una gusto kong batiin si Jhayle dahil sa kanyang magandang performance at naitawid niya ang kanyang mga tula ngayong araw. At napakagaling ng kanyang performance at nung binasa ko talaga yung mga tula niya, napawaw ako. So, sinadya ko na basahin yung tula niya kanina lang para andun pa rin yung surprise factor. Actually, bala ko sanang hindi mo nabasahin yung tula niya at hintayin yung performance niya para makita ko kung ano yung factor na yun. And yun. So, sa nabasa ko kanina sa tula niya at sa creative process niya, nabanggit niya na yung sa unang tula niya is parang dun sa political, di ba? Private is political. Ika nga sa binanggit niya sa kanyang creative process. At ang ganda lang nung statement na yun kasi inilapit na yung kanyang personal life at ginawa niyang plataforma and politicizing it, 'di ba? Kasi actually, 'di ba, art is political and art will always be political. Sa ayaw man o sa gusto natin, political ang sining. At yun yung nakita ko sa unang gawa ni Jhayle. 'Di ba? Lalong-lalo na yung unang poem niya is nabanggit niya na part yun ng isang collection which talks about women's experiences, 'di ba? So, dumako naman tayo dun sa unang tula ni Jhayle na interior present. Gustong-gusto ko yung pagkakasulat, 'di ba? Parang nanibago ako kasi madalas nakakakita ako ng tula na nakataludtod, 'di ba? Naka-per line at yung tula ni Jhayle dito ay nakasulat parang in a paragraph form, in a narrative form, tapos paragraph form pa. Kaya nung binasa ko siya kanina, na-curious ako, paano kaya ni Jhayle sasabihin yung tulang to? Paano niya ba kaya lalapatan, tatahiin yung mga espasyo sa pagitan ng mga ideya niya, sa pagitan ng mga salita? 'Di ba? So yun naman yung nakita ko kanina sa performance naman ni Jhayle and I commend her for that. And ayan, so for the actual performance, may tanong lang ako both dun sa both poems. I would like to ask kung intended ba yung hindi mo pagtingin sa mata sa audience while reciting the poem. Kasi personally, I find it challenging to perform a poem or to recite a poem pag hindi ko nakikita yung galaw ng mata ng mga audience ko. Hindi ko lang sure, pero for me, ayun, nahihirapan ako pag hindi ko sila nakikita. So, ayun, mamaya, pwede mo rin siyang sagutin. So, on the storytelling part, di ba,
ang ganda ng storytelling mo, parang short pero impactful at siksik. Ayan, you mentioned na gusto mong ikwento, 'di ba, kung paano naaalala ng utak at katawan ang traumatic experiences or traumatic events. In your case, you achieved that. Higit sa lahat, utak talagang pinaka nakakaalala sa trauma. Well, in a psychological perspective. And at the same time, utak din naman yung nakakaalala ng happy events on the other hand. Diba? So your challenge here is paano ba makakapagsalita yung utak upang magkwento ng isang pribadong bagay na siyang kapupulutan ng aral. Diba? Yun yung from at hinugot mo mula sa sariling karanasan, sa sariling trauma at papakita mo yon, inanarrate mo yon upang imulat to some extent ang iyong mambabasa o tagapakinig. And ayan, so I find it interesting din na mayroong cinematic touch yung poems mo. Diba? Nabanggit mo rin naman sa creative process yon, and nakita ko talaga doon sa sinulat mo na binanggit mo yung ilaw, kung paano ba naka-apekto yun, yung parang yung sa buhok part. Tapos, and inabangan ko rin kung paano ba talaga yun sasabihin kanina. And that's excellent. Isinali mo yung nasa labas sa paghugot ng nasa loob, papunta uli sa labas. Ayan, so doon naman sa next poem is yung to the person I forgot to love. Di ba? Parang ang totoo lang nung tula kasi ang sakit ng hugot because it's real in many ways. Di ba? Hindi lang naman sa romantic love kung tutuusin na you realize that you love a person pala after ilang taon na, kundi pati rin naman sa filial love. Di ba? May mga ganong bagay, hindi lang parang ang totoo niya sa iba't ibang aspeto. So yun yung gusto ko naman sa susunod mong tula. So it is highly relatable. Gusto ko kung gaano katotoo yung emosyon mo sa ikinwento mo. Parang walang pagpapanggap, wala ring parang pagpipigil ganun. And also, dun sa actual performance mo na parang gustong-gusto ko yung innocence, parang ang inosente ng boses. Parang yung innocence ng boses mo parang naging parallel siya dun sa isinulat mo. And yan gusto ko rin ulit itanong kung intended ba ulit yung hindi mo pagtingin sa camera and or sa mata ng audience mo sa pagtula nito. So, in general, I really enjoyed your poems and I have this last question lang for you. Medyo nabanggit mo na siya sa creative process mo. Pero nabanggit din ni Ma'am Nerisa kanina na you are a film graduate. Gusto ko lang sana yung tanong kung paano mo ba nadadala ang pagpipelikula sa iyong pagtutula. So, ayan. So, maraming salamat and congratulations ulit, Miss Jhayle, for your performances. Thank you, Adrian. Jhayle, would you like to say something? Sige po, Ma'am Nerisa. Thank you, Adrian, sa comments and yung sa eyes, sobrang nahirapan akong i-decide yun. Kasi nga, dahil sa meron tayong ito na parang online na situation, marami akong naging options including yung sobrang hirap talaga nito sa akin kasi bilang cinematographer din, iniisip ko frontal ba dapat, ganyan. Tapos ano bang dapat kong estilo dito? Parang ang dami kong iniisip na magba-background ba ako ng video, ganun. Pero nauwi ako doon sa parang paside na lang na view para itry lang i-emulate yung kung halimbawa parang nasa physical space tayo, parang someone na onlooker lang sa akin. Parang ganun na lang yung naging basehan ko ng creative decision. Pero hindi din naman with confidence na masasabi ko na okay yung decision na yun. Tapos meron din akong napanghinaan din ako ng loob tumingin sa camera talaga kasi gusto ko sana sa dulo na mag-break ng fourth wall na tumingin sa camera. Pero hindi ko na siya na-execute sa kaba. So, ayun yung mga improvements siguro na pwede. And yung parang, na-recall ko lang din yung sinabi ni Sir Vim kahapon na eto nga, may nakakahon tayo. Kumbaga may
parang naka-frame tayo sa cinema. So, isa din yun sa mga challenges natin, especially ng batch natin. Pero okay naman kasi feeling ko na-overcome naman natin so far. Tapos yung yun related na din siguro dun sa kung paano ko nare-relate sa pagpepelikula. Actually, yung simulang-simula talaga, akala ko fiction lang yung relation, yung pwedeng makarelate ng cinema. Kasi yun yung may pagka-intuitive na magka-connect talaga ang fiction and cinema, di ba? Parang narrative, ganun. Pero para kasing yung naging experience ko din sa pagpepelikula, ang hirap niya din gawin. Parang kailangan mo din ng resources palagi. Parang kailangan mo ng camera, kumbaga may material na aspect yung pagpepelikula. Kaya yung ngayon na napagdesisyonan ko na tumula din, ayoko makulong sa ganong same material limitations. Kaya din siguro nakita na napunta ako dito ganon, exploring ano pa kaya yung pwede pwera sa print or kung ano. Tapos yun, continuing project naman yung for me yung pag-explore nung cinema and poetry. Although feeling ko hindi ko naman din makiklaim na may actual work na ako na nag-converge yung dalawang yun. Thank you. Thank you so much, Jhayle. We'll have Ram and then Edbert speaking next. Ram? Hi po, Ate Jhayle. Hi po, Nerisa. First of all, congratulations po, Ate Jhayle, for that performance. In regards to the poems on the page, I have no puna. As in, the unsaid is spectacular, especially sa interior present. To the person I forgot to love, my favorite line would have to be, I never said, but there were things I promised that I never said, like how I would keep a memory of you with or without your permission. And I also loved how you ended both pieces. And I think it's really important, to know how to end a piece. Yung kung anong klaseng bagsak ba yung gusto mong gawin sa bawat piyesa. And it's interesting kasi when you were performing po the pieces, initially I thought na you would follow the susuras. But, para masundan yung, yung pagkakasulat niya sa page. But interestingly enough, hindi mo sinundan, but I could still feel the space because of your pauses. So in a way, nararamdaman pa rin yung effect ng susura, in a way. Ang tanong ko lang, Ate Jhayle, you had, basing on your creative process, when you were writing the second piece into The Person I Forgot to Love, sabi mo, iniisip mo na agad na you were writing a spoken word piece. I'm just wondering, kasi I think depende talaga to sa artist, whether or not they would do this. Would you be able to perform all of your pieces, like even those pieces na, like I said, pang page, or you initially wrote for the page? And also, follow-up question lang, because I'm just very curious. What or who got you into spoken word? Yun lang po. Congrats po ulit. Those are very interesting questions. And also, thank you, Ram, for bringing up yung performance of page poetry. Right? So this is a performance of page poetry. Nakita mo yung may distinctions, yung gamit ng sisuras, yung mga pauses na ganyan, and yung white space on the page na ginagamit rin niya. Jhayle, would you like to respond? I thank you, Ram, for yung mga na-raise mo. So yung interesting sa akin yung na-raise ni Ram kasi parang feeling ko connected din siya with sa akin yung own tension ko with accessibility. So if
ask na i-recite yung iba kong page poems. Gusto ko sana talaga. Pero parang kanina medyo na-touch na din yung topic na yun. Yung parang gaano ba ka-important yung may ma-reach ka na audience or maintindihan ka ng buong-buo ng audience. So for me, nag-make ako ng compromise doon, selecting yung interior present. Kasi siguro si Ma'am Nerisa would be familiar kasi hindi ko alam kung na-encounter niya yung the rest nung kasama nun. Malabo talaga yung mga kasama nun. So parang yung interior present na yung feeling ko na closest na I can recite na meron pa din siyang kumbaga logic or na pwedeng anuhin. So ano din siya sa akin, question din siya sa akin or tension din siya sa akin yung ano ba yung dapat kong ipaintindi sa audience lalo na kapag may politics na kasama na ayun nga kanina na mention din na what if wala kang pakialam kung maintindihan nila or hindi, parang what if sa'yo lang talaga to, gusto mo i-own yung experience, gusto mo ikwento. So may ganun din na level. Ayun. And then yung second question, Ram, yung sino yung nag-ano sa akin sa spoken word. So usually contemporaries, mga nakasama ko sa MA or workshop. So nakita ko lang na may event sila and then pumunta ako. And then ayun, nakapanood ako ng contemporaries talaga. Ayun, ayoko na mag-mention. Kasi nahiya ako sa kanila, baka mapanood nila. Pero ayun, malaki yung influence nila sa akin. Thank you. Jhayle, can you share with us how you were feeling when you were performing your page poems? How were you feeling? How did your bodies feel? Kasi naalala mo yung craft lecture ni Weiwei nung una, nung sinabi nga niya yung mga contractions ng katawan, yung release ng mga how did it feel? And will something be revised or rewritten for performance because of those feelings in particular lines? Or are you keeping them? I'm very interested to know. Yung actually na-surprise po ako dun sa na-feel ko. Kasi una, in-expect ko nakakabahan. Pero parang nung nag-start na, nawala yung kaba ko. Kasi parang ano po talaga ako, parang nag-chatter ng teeth, yung mga ganong level ng kaba na nanginginig talaga. Pero siguro okay na inuna ko po yung interior present kasi mas malakas yung nafe-feel ko for that poem. Kaya mas na-concentrate na ako doon sa feeling. Ayun. And then sa katawan. Sa katawan, ano yung nafe-feel mo sa katawan? Saan siya nanggaling? Sa throat? Sa ulo? Saan mo nafe-feel yung tula? Oo nga po parang buong katawan. Parang yun yung na-feel ko. Parang hindi ko na po siya na-feel in a specific part. Parang buong katawan. Parang para siyang medyo explosion. Ganun po. Parang medyo na-lost ko din yung self ko. Parang ganun po yung na-feel ko. Ayan, thank you. And comments coming from, tapos na ba si Edbert, si Louie, Kim, then Leandro? Ay, hindi pa po ako nakakapagsalita. Go ahead. Yun, first of all, I just want to commend muna yung si Jhayle for successfully delivering her piece. Points lang na naisip ko. Naalala ko kasi yung regarding sa, yun nga, filmmaker, also poet. Kasi ang naalala ko is magandang outlet ng filmmaking, ang poetry. Kasi if we're writing scripts for filmmaking, nagkikreate tayo ng images, which is main goal din natin when we're writing poetry, hindi ba? Kaya maganda siya na style clash sa ganong sistema. Ayun, isa yun sa point na gusto kong
pag-isipan din siguro ng iba. Parang poetry as an asset for filmmaking. Tapos doon naman tayo pupunta sa mga tula ni Jhayle. Ang napansin ko sa dalawang tula niya, ang lahat ng tula niya parehong naglilimi or nag-e-emote, parehong tula. At ang tone of ang himig ng nagsasalita ng persona is sad. So ang napansin ko dito, kasabay ng performance ni Jhayle, this will make a good what you call it? Ano nga ba yun? Parang performance sa radio, yung hindi kailangan makita yung nagpe-perform. Hence, ang nagpe-perform para sa performer is yung voice. Feeling ko that will count also as spoken word eh. Kasi naaalala ko si Ma'am Cookie ay sa Gem 88. Ayun, siguro magandang focus din yun kung sa mga tulang to is doon siya ayun yung ginamit niyang style. Kasi kung papansinin natin, yung way of writing niya rin, para rin siyang writing sa film. Kasi yung interior present, alam ko ito yung usually yung setting ng kapag nag-i-start ka ng setting sa script sa film, ito yung start nun eh. Tapos ganito rin yung pagkakasulat ng script sa film kapag yung dialogue na nasa gitna talaga siya, lahat naka-justify. Ayun. Yun sa sisting yun, feeling ko sobrang magiging effective nito kapag radio drama. Radio drama yung term doon, di ba po, Ma'am Nerisa? Tama po ba? Pwede, radio drama. Yun po. Sobrang effective nito sa ganun na part. Kasi yung the way na i-perform niya rin kanina is parang maganda na pinaikinggan lang natin siya. It's sensual na nararamdaman natin siya. Yun lang, feeling ko sa akin lang naman, kung ako ay magbibigay ng suggestion kay Jhayle, baka pwedeng pag-isipan niya na baka pwede kong karirin din tong paggawa ng radio drama dahil into spoken word din naman ako. Baka ayun yung branch ng spoken word na pwede kong tahakin. Yun po. Edbert, nafe-feel mo kasi you're talking about film, you're talking about radio also. Pero nakikita mo ba sa tula na yung persona dito sa mga tula ay hindi gumagalaw? Walang mga bodily, puro sa utak lang. Kasi hindi siya nagre-reach out eh, ganyan eh. Nakikita nyo. Sana pansinin ninyo yan, Kim, Leandro, kung ano yung ginagawa sa persona at pansinin rin ninyo sa trabaho ninyo, sa sarili ninyong mga spoken word pieces, kung gumagalaw yung persona, right, sa mga tula, and then how actions actually convey certain things and gestures in spoken word. Okay, like from the saying of the line. Thank you. Sinong sunod? Si Louie. Hello. First, gusto ko lang i-comment si Jhayle. Ang ganda ng pieces mo, especially interior present. What I loved most about it was the imagery. Reading it, parang, I could see that it was inspired by script writing, how it was written, and I could really picture it even without the performance. But when you performed it, especially the pauses, I felt the emotion of the scene. I felt the emotion of your imagery. So this is just out of curiosity. Like, where was your mindset when you were writing this, or where was your mindset when you were performing this? Because there's just so much emotion also in your pauses. You didn't need too much, action to convey. It was in the way you paused, in the way you performed it. Yeah, yan lang. Ang lamig. Mag-respond lang po ako, Ma'am Nerisa. Go ahead, Jhayle. Ayun yung parang nakuha ko lang din kahapon yung parang pag-i-internalize din. Although dati ginagawa ko siya intuitively lang. Parang since wala din naman akong parang theater background, parang ginagawa ko siya intuitively. Pero parang kanina,
trinay kong mas actively na i-approach yung memories and yung images na pinagbasihan ko, na yun nga, meron din naman talagang actual reality na tumatakbo sa isip ko nung binabanggit ko siya. So, yun. Thank you. Thank you, Jhayle. Louis, would you like to continue or ano? Comment on No, I have nothing else to continue. Also, nanginginig na po ako. Wala din akong masabi. Kim. Hello. So first off, congrats on your performance, Jhayle. I really like them. And I felt na I was dipped into the scene and into the intimacy of these pieces. You've mentioned nga, and the others as well, na meron kang strong influence of film or the visual medium for your poetry. And it's especially evident sa first poem, na feel ko na parang may spotlight on these two people dun sa nangyayari. And very cinematic yung feeling nun. I also think na associations is a strength of yours. Yung parang you compared yung serenity of the sea with the room, yung line na here held together by the lullaby of the room that is also the lullaby of the sea we know too much of. I really like that line, and I was taken into those places. For my question, I'm really interested by the title of Interior Present. Nakikita ko sa poem na very introspective and intimate. And then na-mention nga ni Edward, dun ko lang na-realize na it's actually a header for script writing. But I wanted to hear more your thoughts on deciding on this title, kung nauna ba yung title and then you made the scene or vice versa ba, and yung mga goals mo for that. That's all. Thank you. Thank you, Kim. Jhayle? Yun, deliberate siya na drawing from yung interior present ng cinema. Pero yung interior din, yung interiority nung karanasan, parang nasa room together, sharing a room together with someone. And yung present, parang gusto ko lang i-highlight din yung experience na nandoon sila sa room na yun, pero ayun yung mga nararamdaman nila. Pero yun nga, once we step outside, yun, meron pang ibang mga stuff, parang ganun. And meron siyang kapartner na po, exterior past ata yun, parang ganun. Thank you. Thank you, Jhayle. Sana yung mga panelists mamaya, especially the ones who do performance of page poetry, sana makakomment rin kayo about, for example, yung sa ganitong klaseng performance of page poetry, ano yung may props ba? Kasi sa spoken word, may props ba yan? Yung ganyan eh. Pag performance ng page poetry, sometimes meron mga ganyang klaseng bagay, baka makakontribute, yung ganon. Sige, sino yung next? Sorry, malayo na yung thread. Sino yung next? Ako po yata. Go ahead, Leandro. And, thank you for sharing those, Jhayle. Ganda. Where do I start? Gusto ko nang skip yung mga comment ko na nasabi nila. I think I would like to focus dun sa connection between the two poems. It looks so intended. Pero hindi siya tried. Ang linis nung pagkakakonekta niya. It gives me a sense of the source. Kaya sobrang nagustuhan ko yun. Yung image ng tubig, nung ilaw na nagpa-pass through from one poem to the other. Na yun nga, sobrang suabe. Very apparent yung sense of the source, pero you know that it's well done kasi walang overlap. Alam ko lang na may ganun if you really like listen closely. Gusto kong tignan yung ilang lines, no, na dun to the person I forgot to love.
yung sabi mo doon, I think very well harvested yung pagbagsak mo ng do we ever fall in love? Kasi parang nadala mo na dun eh. If you think about it, the line do we ever fall in love is a little right. Pero hindi kasi well placed siya dun sa well timed siya dun sa moment na yun. Isip ko lang, feeling ko ito yung question ko pero hindi ko sure kung question siya. Isip ko lang kung gaano kasadya yung pagkabig mo ng the way monks do, the way our parents do. Kasi yung the way our parents do, medyo twofold pa siya eh, na it's not only parents, it's your parents. So parang may ganun pang layer na as a listener, hindi ko tignan na sa reader kasi as a listener, isipin ko kung gusto ko bang pasukin yung layer na yun or hindi. Pero yun nga, checking lang kung very intentional yun. Kung oo, baka kailangan ko lang pakinggan ulit. Tapos yung yung kasunod nun, ang gandang pasok ng if only, tas line, I would have loved you greatly, na very well tied in sa title mo, na to the person I forgot to love. Tama ba? To the person I forgot to love. O parang nag-circle back ka ng very subtle pero very effective. Inisip ko lang kung gusto mo bang i-explore palitan yung in a beautiful light. Kasi parang rekta na yung beautiful light eh. Either rekta na siya or medyo vague. Parang feeling ko kaya mo pa siyang dalhin sa medyo personal or medyo specific na lugar para mas makabig mo yung I would have loved you greatly. Para shoot na shoot ka dun sa susunod na line. Sobrang mas set up mo yun. Kasi meron ka ng if only eh. So, mabubuhat na nung if only mo yung lahat nung sinabi mo before yung if only. Yeah. Tapos, yung ending mo sa umpisa, ang ganda. Yung ending mo sa pangalawa, inisip ko kung sinadya mo ba to. Kung sinadya mo to, sobrang galing nun. Kasi sinabi mo sa dulo na there are no more metaphors. Tapos, dire-diretso nang wala nang metaphor. Except yung heart, pero, you know. Inisip ko kasi kung iiwanan mo yung pyesa ng may isa ulit image kasi very visual na yung simula eh. Kung na merong isa ulit image na doon ako magsistay para pag-isipan ko yung silence after mong tapusin yung pyesa. I think mas magiging effective yung paghatid sa akin nung sinasabi mo. Or at least makapag-contemplate ako further. Unless gusto mo na maging very clear sa dulo. Which, if that's your intent, good job. Isipin lang ko yun talaga yung intention. A couple more comments. Ang ganda nung zero in dun sa interior present ng first line, first word mo, Lara, tapos pause agad. Helps me enter the poem instantly. Na alam ko na kung paano ko siya papakinggan at panonoorin. Yun nga, nasabi kanina, ang ganda ng silences, tsaka well set up. So, diba, the story is in the silence. So, yung
yung mga silence mo, I feel are very intentional. I feel like that's the screen writer in you. But I think you could pause longer, or you can differentiate your pauses para mas distinct yung silence 1 sa silence 2. Sana na-explain ko yun ng maayos. And lastly, gusto ko sabihin na ang ganda ng title nung To the Person I Forgot to Love para sa akin kasi contemplative na agad yung first line mo eh. So ang entrance ko, imbes na sa first line, sa title na. So doon na nga magsisimulang makinig. Yun. Sana na-explain ko yung thoughts ko ng maayos. Thank you, Leandro. Hannah, you'd like to say something? Hello po, magandang umaga. Naririnig niyo po ba ako? Okay po. So, agree po kay Leandro nung sabi niya na yung pamagat pa lang, pamatay na. Para kasi alaala ng paglimot, inaalala mo kung paano mo siya kinalimutan at pilit na kinakalimutan hanggang ngayon. So, sa aking marirecall, ito yung unang tula na tungkol sa pag-ibig, pumapaksa sa pag-ibig. At congratulations, Jhayle, dahil yun nga, lahat tayo ay lipunan ng mga umiibig, mga wasak, nag-move on, at patuloy na nagmamahal kahit masakit. So, ito yung magandang iniwan sa akin ng tula, na masarap naman talaga magmahal kahit masakit. Kanina nga, nabanggit ni Miss Jazzmine na kapag pumaksa ka ang tema mo ay pag-ibig, ano ang may kukontribute mo doon sa temang yun na bago? Well, for me, may bagong pinakita si Jhayle ngayong araw. Kasi ang dating sa akin ng tula, kasi madalas kapag nasaktan po tayo ng taong hindi tayo kayang mahalin, nanunumbat tayo. Bakit hindi mo ko mahal? Sinaktan mo lang ako, yung mga ganun pong bagay. Pero yung sa tula ni Jhayle, walang panunumbat eh. Sabi nga nila, ang kanyang himig, ang kanyang boses napakaswabe, parang si Moira may sariling tatak. Napaka-inosente, nilalaman tayo ng katahimikan, nakaka-contemplate tayo na pwede palang ganun yung delivery, yung manner, how you present the pain. At actually, hindi pain yung nakikita ko dito, pero nag-move on na. And it takes parang a brave heart na pag-usapan mo yung ex mo, pag-usapan mo yung tao na gusto mong kalimutan na. So yun po yung nakikita ko sa tula. Doon naman sa performance, naging thesis ko po kasi itong spoken word. At naalala ko po yung sinabi ni Sir Davidson Oliveros. And the literature came from Miss Anika Albano. Hindi ko po sila nakita in person, pati si Sir Davidson Oliveros. Actually, nirefer lang po ni Dr. Vim si Miss Anika. So nabasa ko po, sinabi po ni Sir Davidson Oliveros, sana hindi ako nagkamali. Ang sabi niya po, walang pamantayan sa pagtatanghal ng tula o ng spoken word. Kaya nakaka-captivate po nito ang puso ng maraming tao, maraming kabataan na gustong mag-spoken word dahil wala talaga siyang pamantayan. Kahit yung kumpas ng kamay, diin, bigkas ng salita, wala siyang standard. Kumbaga, sabi po gano'n. Kaya nung nakita ko si Miss Jhayle, nasabi ko na may sarili siyang estilo, na siya yung nagpa-perform ng tula. At yun nga yung bumabalik tayo sa notion na hindi mo maseseparate sa spoken word, hindi mo maseseparate yung tula at yung makata, yung manilikha at yung tula. They go together. Kasi sabi nga ni Ram at ng mga nakaraan na mahirap mag-perform ng hindi ikaw yun eh. Halimbawa, mag-perform ka ng pro ay anti ka o magpa-perform ka ng something hindi mo pwedeng paniwalaan. So, dito ko po na-realize ngayong umaga na they go together para silang isang katawan, isang kaluluwa na hindi pwedeng mapaghiwalay. Yun po ang aking realization ngayong umaga. So, congratulations, Jhayle, sa napakagandang performance. Sabi nga nila yung paghinto mo dun sa bawat linya, kakaiba yun para sa performer na tulad ko na maingay, magulo. Kakaiba talaga yun. Yun yung parang sinasabi ni Sir Lord kanina na anong contrast? Kasi pain yun eh. Pain. Pero
ang gaan ng emosyon. Ayun lang po siguro yung hinahanap ko, yung eye-to-eye contact. Dahil ang mata, ang bintana ng ating kaluluwa, yun yung tinitingnan natin kapag nagpa-perform tayo. Kasi hindi nakakapagsinungaling ang mga mata. So, yun lang po talaga yung hinahanap ko. Pero congratulations, Jhayle. And dun naman sa overtime na po ba ako? Dun naman sa suggestion ni Sir Edbert na mag-radio ka, okay rin sa akin yun. Kasi nung pinapakinggan kita, nakapikit ako, may emotion dun sa boses mo eh. Naalala ko tuloy yung kasama ko na nagpa-perform dito sa Janssen, na yung mga tao nahihigop ng enerhiya niya kahit hindi siya full of emotion magsalita. Pero nandun yung sa boses, hindi ko alam ang tawag dun, himig or may emosyon ng boses. So yun lang po. Maraming pong salamat. Thank you so much for that. Sorry po. Nandun pala si Ma'am Ami? Yes, Ma'am Richie, thank you. Oo nga, ang ganda nung panggugulo mong nilagay sa chat. So will it succeed as spoken word performance or as physical installations in space plus performance? Actually, ang naalala ko sa pagtatanghal ni Jhayle ay yung Japanese drama, The Art of Stillness and the Power of Stillness. Yun na nga, iba-iba yung estilo natin. So kung merong maingay, malakas ang boses, ito naman mahina, payapa, tahimik, actually mabigat. Parang nagaan siya pakinggan, pero ang bigat nung dating. Tapos nga yung no drama, yun din remembering the past. So ito pag-aalala ng mga nakaraan at kung ano yung epekto niya sa kasalukuyan. Siguro kung nag-iisip ka ng props, kagaya ng tinatanong ni Ma'am Richie, meron bang pwedeng gamitin? Actually, ang maganda siguro, maskara. So, dito mas na-emphasize, so kung una ay may maskara kang hawak, pagbukas mo, pagtanggal mo, yun ang interior, yung loob. So parang visual imagery lang na may ibang mukha. Pag inalis mo tong mukhang to, meron pang susunod at marami pa siyang kasunod. Kumbaga lumalabas yung iba't ibang persona nung nagsasalita. So pwede siyang gamitin sa kahit na aling tula mo. Siguro yun lang yung tapos sa no drama din kasi bare space. So parang hindi kailangan ng maraming bagay sa paligid mo as a performer. Kasi nga yun yung detalye na nakadadagdag. Hindi siya kawalan actually, pero pagdagdag siya dun sa ano yung gusto mong iparating. Yung mas matindi yung emosyon kasi iba yung temperament nung iyong tula. So pagbati sa iyo, Jhayle. Salamat. Thank you, Ma'am Ami. Gusto ko lang magdagdag ngayon dahil nga nagsulat ako sa chat na yung pampagulo na yon. For example, kasi na-excite ako nung nakita ko to. At yung kaming mga panelists dito sa workshop, iba-iba yung disiplinang pinanggagalingan. Yung nagsa-thread lang sa amin ay yung solo performance, 'di ba? Parang tayo kami yung nagpa-perform ng sarili naming gawa. Like yung nanggulo ako at sinabi, ano to? Ano siya pwede? Spoken word ba siya or pwede siyang poetic installation, 'di ba? Like yung na-imagine ko lang, Jhayle, kung ma-imagine mo, sabi ni Ma'am Ami kasi na may maskara, yung ganon. Yung na-imagine ko kung installation siya kasi gumagawa ako ng installation sa performances ko, 'di ba? Yung aangkla ako dun sa flower on a palm. Pwede kang actually tumayo ng ilang oras, 10 oras na ganyan, hawak-hawak na yan. Yun na yung tula mo, interior, present. Bow. 'Di ba? Kasi yun na yun Pow. Yung isa, suggestions lang to kasi excited ako kasi nakikita ko yung potential for installation dito. To the person I forgot to love. Ang nakikita ko is actually lighting. Dumadaan na ilaw. Dumadaan lang na ilaw. Actually, durational na dumadaan na ilaw, just the passing of light over the performer is already the poem. Kasi labas na tayo sa page, pwede rin tayo lumabas sa sound, pwede tayong lumabas, nakalabas na
yung sinabi ko nga sa paper ko, yung performing the poem zero. Di ba? Yung i-combine natin yun. Try ko, pumapasok nga dun sa ano. Baka marami tayo, Jhayle. Baka dumami tayo sa ganyan. Di ba? At sana maumpisahan natin yung ganyang klase. Di ba? Na pag-define or pag-categorize na more than sound. Di ba? Ay pwedeng performance ang tula na baka non-verbal. Di ba? Yun lang, nanggugulo lang. Salamat. Meron pa po ba? Salamat po sa lahat. Baka meron pa? Apo, just to add lang po sa sinabi niyo po, I think yung interior present nga, it could be a poetic installation more than the second one. The second piece, which is yung To the Person I Forgot to Love. Kasi sa first piece po, it's more on, dito, it urges to be more evocative. Kasi marami siyang unsaid na nakascatter doon sa piyesa. So I think yung suggestion na it could be like a poetic installation, I think it would be more powerful kapag ganun. Thank you, Ram. Shall I turn? Are there other panelists who want to comment? Other fellows? If not, turn over na. Last message ni Jhayle. Jhayle, few words po. Jhayle, sound, please. Sorry. Yun, thank you everyone. Ito yung mga hindi ko na-respondan, pero thank you kay Leandro sa paghimay. So magagamit ko tong very specific niya na suggestions para ma-improve pa yung ending nung To the Person I Forgot to Love. And then kay Ma'am Ami, yung sa paggamit po ng maskara, ayun, nakikita ko yung possibilities and dun sa mga co-fellows ko din, and syempre kay Ma'am Nerisa, dun pa lang sa discussion niya, na-open na and mas napatapang ako dahil kahit papano nagka-sense medyo nagkaroon ng sense konti yung mga gusto kong gawin. And iyon, yung mas naging aware ako sa possibilities. And ito pala yung Amelia Lapeña-Bonifacio Workshop. So super open and sobrang thankful po sa lahat. Thank you. Pagbati, Jhayle at Ma'am Richie at sa lahat ng nakilahok at nagbahagi sa morning session ng ating Day 2. Ang afternoon session ng ALBWW ay magaganap mamayang 2:15 p.m. Muli, inaanyayahan ang lahat na i-like at i-share ang social media pages ng UP-ICW. Maraming salamat at magandang tanghali po.